ng iba yung pag-iingat ay pinapairal din nila yung iba pang mga adjustment. Matagal kasing walang operasyon, so kailangan din muna nila na linisin. Nagulat nga din yung iba na ngayon ay pinapayagan na sila. Pero syempre ay iiral pa rin Bombo Elmar yung mga paghihigpit at yung mga patakaran na kinakailangan dyan. Depende kasi sa LGU, Bombo Elmar, pwede nilang i-adjust yung kanilang mga sariling protocol doon, nakapattern doon sa pinapatupad ng IATF. So kumbaga, may frame na batayan ng mga patuparin na ito and then local adjustment. Depende doon sa lugar kung ano mga angkop na pagbabagong po pwede pang gawin. Ilang porsyento ba ang paalala dyan ng DTI, Bombo Dennis, para naman doon naman sa mga, kasi patok pa rin kahit papaano ngayon, parang maraming nakamiss sa ating mga kababayan na magtungo, kumain, mag-dinner outside, Bombo Dennis, lalo sa mga restaurants, Bombo Dennis? Yung 30% dati, Bombo Elmar, at may mga barrier na ginagamit, ay pwedeng umabot ito ng 50 hanggang 60%, Bombo Elmar. Alam mo, ang pagkakaiba rito, kung compliant yung isang establishmento, dadagdagan pa kasi yan ng 10%, papayagan pa rin ang karagdagang para sa kanila, pahihintulutan sila na mag-adjust pa ng additional 10%. At yung alfresco, dun sa mga kumakain dyan sa mga kantin, Bombo Elmar, kahit hindi bakunado, pwede na. Unlike dati, talagang mahigpit. May mga pinupuntahan nga tayong lugar at talagang kinukunan pa nila ng litrato, yung mga vaccination card ng mga pumapasok na customers para matiyak lamang na bakunado. Pero ngayon, kahit hindi bakunado, lalo na kung may area naman na nasa labas at pwede ang alfresco dining, ay pwede din Bombo Elmar, ma-accommodate na. As long as iiral pa rin yung mga patakaran at hindi sila nagkakadikit-dikit. Kaya ulit kayong paalala dyan ng DTI, paano malalaman na itong mga establishmento ay pasok doon sa kanilang patakaran na Bombo Dennis? Well, dapat ang kilikin na binabanggit ng DTI. Oo. Nire-recommenda nila, Bombo Elmar, hindi lang naman as in sila lang yung tatangkilikin dahil may maliliit na establishmento. Gusto ring tulungan ng DTI. Yun nga lang, ang priority na kumbaga matulungan ay yung mga compliant din para kahit papaano mabuhay, sumigla muli yung ating ekonomiya, dapat mapatupad pa rin yung mga pag-iingat. At bilang simbolo ng pag-observe nitong mga patakaran na pinapatupad ng IATF, may inilalagay na sticker. Yan, safety seal. Pinapakita natin ang naturang mga markings sa Bombo Elmar bilang yan ay palatandaan. Hanapin ng ating mga kababayan pagka may mga safety seal, yan ay patunay na compliant ang isang establishmento. Kumbaga magdaragdag ito sa kumpiyansa ng customers, Bombo Elmar. Pero pwede din naman tangkilikin kahit walang safety seal. Yun nga lang, depende na kung anong inyong kagustuhan bilang kayo naman ay customer at malayang pumili kung anong inyong lugar na pupuntahan. Alright, Bombo Dennis, maraming salamat, Bombo Dennis. Mula pa rin sa lungsod ng Makati, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay ng balitang yan, itong mga mayors naman sa Metro Manila na muling magpupulong dahil pa naman doon sa kahilingan na payagan na rin yung ilang mga bata na makalabas sa kanilang tahanan. Ngayong nasa Alert Level 3 dito naman sa Metro Manila. May mga detalye pang nakalap itong si Bombo Jovino Galang. Magpupulong pa ang Metro Manila Council para magkaroon ng unified sa pagpayag sa mga minor de edad na lumabas sa kanilang bahay ngayong nasa Alert Level 3 na ang Metro Manila. Ayon sa Department of Interior and Local Government na nasa discretion kasi ng mga local government unit kung papayagan ba ang mga minor de edad na lumabas at gumala sa mga itinakdang pasyalanan ng Interagency Task Force. May ilang LGU sa Metro Manila kasi ang nagpapapayag sa mga minor de edad na lumabas habang ang iba ay pinagbabawalan pa rin. Samantala, natanggap na ng mga health workers ng Navotas City ang kanilang one-time na cash incentive na nakakahalaga ng 6,000 pesos. Isinagawa ang pagbibigay ng cash assistance kahapon October 15, sinabi ni Mayor Toby Chanco na nararapa lamang na kilalanin ang sakripisyo ng mga health workers na tumulong noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic noong nakaraang taon.
Napapaloob kasi sa City Ordinance ng lungsod ang pagbibigay ng one-time cash incentives sa mga barangay health workers, barangay nutrition scholars at mga membro ng Barangay Health Emergency Response Team ng Navotas City. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa dadagpag mga balita, inanunsyo naman ni Commission on Election Commissioner Rowena Guanzon na palalawigin pa nila ang oras na isinasagawa sa voter registration. Ayon sa kanya, ang voter registration ay hanggang alas 7 na ng gabi mula Lunes yan hanggang Biyernes ng Oktubre 29. Maging ang araw ng Sabado ay bubuksan na rin daw ng COMELEC na magbubukas naman mula yan sa oras na alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, upang mabigyang daan din ang marami pa ring humahabol nating mga kababayan. Una nang naitala ng COMELEC na umaabot na sa 6.1 million ang mga bagong botante at kalahati sa mga ito ay mga kababaihan o umaabot na rin ito sa 3 milyon. Doon naman sa mga magpaparehistro, 15 araw na lamang ay magtatapos na po ang deadline. Samantala naman sa balita sa politika, nanguna raw ang broadcaster na si Raffy Tulfo sa pinaka-latest social weather station survey sa mga nais na mga tumakbo o maging senador sa 2022 elections. Ang nasabing survey ay na-commission daw ng Stratbase Institute ng Department of Foreign Affairs o dating Secretary Albert Del Rosario. Mayroong 55% ang nakuha nitong si Tulfo, habang pumapangalawa daw si Sorsogon Governor Chis Escudero na sinundan naman ni Congresswoman Lauren Ligarda at dating DPWH Secretary Mark Villar. Pasok din daw sa top 12 ayon pa sa survey ng SWS, dagig Congressman Alan Peter Cayetano, itong si re-electionist Senador Miguel Zubiri, dating Senadora Jingo Estrada, re-electionist Senator Kiko Pangilinan, TV host Willie Revillame, Senadora Risa Hontiveros, electionist din na Sherwin Gatchalian at Senator Richard Gordon. Isinagawa ang face-to-face survey September 12 to 16. Ibig sabihin, bago ito ang COC filing, kung saan nga yung ilan sa mga pumasok dyan sa mga senatoriables ay tumatakbo na sa ibang posisyon. Ito'y nilahukan daw itong survey ng 1,200 adults na may edad 18 anyos pataas. Maaari nang ituloy pa rin daw ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pagtakbo niya sa pagkasenador. Ito naman ang inilabas na statement ng People's Reform Party o PRP. Ayon sa naturang partido, maaari raw maging substitute candidate si Secretary Roque. Sinabi pa ng partido na kung mangyayari ito, sasamahan ni Secretary Roque si dating Defense Secretary Gilberto Teodoro bilang PRP senatorial candidate sa pamamagitan ng substitution. Ang isa pang kandidato ng PRP ay si Paulo Mario Martilino na nauna nang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy. Hindi naman itinanggi ng tagapagsalita ng Pangulo ang naturang report. Kung maalala nga, sinabi na rin kamakailan ni Secretary Roque na kakandidato lamang siya kung tatakbo ring Pangulo ang presidential daughter na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Samantala pa rin, hiniling naman ni Senate Minority Leader Frank Drilon sa kanilang 5 mga guest candidates sa tambalang Robredo Pangilinan senatorial ticket, huwag silang mag-endorso ng ibang presidential candidate. Kung malala, ang ilan sa mga guest candidates ay kandidato rin naman sa ibang mga partido. Ayon kay Drilon, ang naturang endorsement ban ay isa sa kondisyon na kanilang ibinigay para mapabilang sa kanilang lineup ang 5 mga senatoriables. Samantala, tinanggi rin naman ni Drilon na siya ang nagpanukala na magsanib umano ng persa sina Vice President Leni Robredo at katandim naman itong si Senador Tito Soto, bagay na ikinapikon daw ni Senador Ping Lacson. Paliwanag ni Drilon, hindi raw niya ito gawain na idaan sa sinyalis ng kamay yung pagpapabot ng mensahe o po yung muestra nang maganap ang dialogo naman sa tinatawag na Unity Talks. Samantala, ipinagtaka naman ng ilang mga political analyst ang pagsasama na ng puwersa ni na dating Vice President Jojo Marbinay at ni dating Senator Antonio Trillanes IV sa ilalim ng oposisyon. Kung ipapaalala, mortal na magkaaway ang dalawa ng kabilang si Trillanes na manguna sa investigasyon 7 taon na ang nakakalipas ng subcommittee ng Senate Blue Ribbon Panel kaugnay nga sa aligasyon ng korupsyon
investigasyon sa umanay overpricing sa pagpapatayo ng ilang mga buildings sa lungsod ng Makati. Para naman sa ilang political analyst, nagpapakita lamang ito na ang politika sa Pilipinas ay walang permanenteng kaibigan o kaaway, liban na lamang sa mga permanenteng pansariling interes. Samantala sa politika pa rin, maring itinanggi ni presidential candidate Manila Mayor Esco Moreno na lumabag siya sa COVID-19 protocols sa ginanap na programa nila kahapon sa lalawigan ng Batangas. Ginawa ng alkalde ang paglilinaw matapos sabihin ni DILG Secretary Eduardo Año na meron silang iniimbestigahan dila naman sa report na meron daw politiko na posibleng may paglabag sa pinairal na health protocols. Git naman ng mayor, iginagalang nila ang gagawin ng DILG pero naging maingat daw sila para sa mga partisipante kaya sumailalim ang mga ito sa swab test bago pinapasok naman sa Claro M. Recto Event Center sa Lipa City kung saan ang nag-host event ay si Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Si Senador Manny Pacquiao ay bumisita rin sa Batangas at namigay din ng ayuda sa ilang mga residente na biktima ng pag-alboruto ng Taal Volcano. Dumepensa rin naman si Pacquiao na ang kanyang pamumudmud ng pera ay hindi vote buying dahil sa matagal na raw niya itong ginagawa, may election man o wala. Samantala, bukas pa rin naman si Pacquiao na magkaroon pa rin ng tambalan ka Vice President Leni Robredo. Ayon kay Pacquiao, nauna na rin nagkaroon ng unity talks. Marami pang posibilidad ang mangyayari lalo na at pwede pa naman ang substitution hanggang November 15. Gayman ayon kay Pacquiao, masaya na siya sa kanyang Vice Presidential candidate na si Congressman Lito Atienza. Sa iba pang mga balita naman, nasa mahigit 1,000 na mga bata ang mayroong comorbidities na naturukan na ng COVID-19 vaccine. Sa pagsisimula po yan ng unang araw ng pediatric vaccination ng bansa. Ayon sa Department of Health, mayroong kabuang 1,031 na mga kabataan na may edad 12 hanggang 17 anyos. Ang datosan niya ay mula sa National Vaccine Operations Center ng Department of Health. Ang mga ito ay galing naman sa Makati Medical Center, Philippine Heart Center, St. Luke's Medical Center, Global City at sa Pasig City Children's Hospital. Sinabi naman ni DOH Secretary Francisco Duque III na mahalaga ang pagpapabakuna ng mga minor de edad dahil maproprotektahan din ang mga mahal nila sa buhay. Base na rin kasi sa datos ng Department of Health ay mayroong 1.2 milyon na mga kabataan na mayroong comorbidities na edad 12 hanggang 17 anyos ang bilang sa bansa. Samantala, bago tayo magpatuloy, ng kasama natin ay sa Sabado ngayon, medyo lighter side tayo. Isa po itong piloto. Ang Philippine Air Force kasi ay nasa milestone sila ngayon ng kanilang modernisasyon. Just imagine, the other day lang, nakatanggap sila ng talaga namang mga high-tech na mga drones. Ito yung walang pilot at talagang pwedeng umatake o kaya mag-surveillance mula sa Amerika. At ang Philippine Air Force din, nakatanggap na rin isa sa pinakamodernong mga helicopter, Black Hawk ang tawag dito, mula sa ibayong dagat. At iba pang pagpapalakas ng ating Philippine Air Force sa panahon ngayon, maging yung Armed Forces of the Philippines. At zoom sana pero medyo mahina yung kanyang signal. Lieutenant Colonel Maynard Mariano, si Bombo Elmar ang inyong kasama. Kasama ko ang aking partner, si Bombo Everly. Good morning sa iyo, Colonel Mariano. Kumusta na po kayo, sir? Sir, good morning po. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig. Unang-una, kumusta po itong modernisasyon ng Philippine Air Force? Sabi ko nga kanina, talagang nag-turn over yung Amerika. The other day lang ng Black Hawk. Maalala ko yung sikat noon na Hollywood movie, Black Hawk Down. Ito ba yung na-acquire ng Philippine Air Force na isa sa tinuturing na sabi nga rito, isa sa pinakamatindi na helicopter gunship na na-acquire ng Philippine Air Force, Lieutenant Colonel Mariano, sir? Yes, sir. Tama po kayo, sir. We would like to make several corrections po. The helicopter is not a gunship. Mm-hmm. The helicopter is a utility helicopter. Okay. Mm-hmm. It is a Hawk, but then hindi po natin ito nakuha sa Amerikano. Ito po ay kinakuha natin, binili po ng ating gobyerno. Ito po ay binili po ng ating gobyerno para po sa sandatahang lakas ng Pilipinas. At ang Philippine Air Force po ang operator po nito. Ito po ay mula sa Poland. Under license build po itong helicopter na ito ng Lockheed Martin doon sa Poland. Ikaw, matagal ka na ring piloto. Naka-testing ka na ba nitong Black Hawk helicopter, Colonel?
Sir, hindi po ako piloto ng helicopter. Ako po piloto ng fixed-wing aircraft na sinasabi. Ah, okay. Pag sinabing ganun, anong klaseng yan? Aircraft yan, sir? Sir, FA-50 po yung pinapalipad ko. F-50. Pag FA- Oo, parang light plane ba? yung jet aircraft po natin, sir. Jet aircraft. Wow. Okay. Anong kapabilidad nitong Black Hawk chopper na ito, Colonel? Sir, ito po yung magbibigay sa atin ng isang kapabilidad na makapag-abutin ang ating mga pinakasulok mga malalayong lugar dito sa Pilipinas. Mas malayo pong naabot niya, mas malakas po siya, mas marami po siyang nabubuhat. Therefore po, mas makakatulong po talaga siya po sa atin. Hindi lang po sa gamit po sa, sabihin natin, sa seguridad ng bansa, kundi hanggang sa mga sakuna po na nangyayari sa ating bansa, panggamit po natin sa HADR missions po natin. So far, matapos ma-deliver yung binabanggit nyo na binili na Black Hawk chopper, ilan na kaya ang na-acquire so far ng Philippine Air Force, Colonel Mariano, sir? Sir, total of 11 po yan. Ngayon, we're waiting for another 5 na will be coming towards the end of this year para maging 16 po lahat ang mga ito. Ba, madami pala. Pero binabanggit nyo to pag transport, pwede rin gawin itong para sa sa combat? Ba ganun ba? Parang gilalagyan ng mga Sir, hindi naka-arm po yung aircraft. It's dedicated for utility helicopter po. Kasi naalala ko, di ba, yung luma natin na UAE choppers, actually, ilang beses na rin tayo nakakasakay niya nung nagko-cover pa tayo. Talagang sabi nga rito, makasaysayan and historic, yung UH-1H ba yun, Colonel? So, Yes, sir. yan, pinapakita natin ngayon. Retire na rin ba itong mga yung mga UAE choppers na matagal na, Colonel? Sir, yung na-decommission natin itong nagdaang mga araw ay ang UH-1 Delta, ang Dipo Delta. Lahat po ito naka-phase na po ito na pa-decommission natin. Yung Delta po is ay nagamit po natin ng husto at nakapagserbisyo po sa taong bayan ng mahaba at matagal din na panahon. Kaya po kailangan na rin po natin silang i-retire po. Okay. Ito binabanggit nyo niya, Delta UAE helicopter. Ito ba yung version doon sa Vietnam War? O medyo advanced na? Yes, sir. Vietnam War vintage po. Ganun ba? So, tayo na lang na pala nito. Nag-retire itong decommission ang tawag ito, binabanggit ni Colonel Mariano na hindi nagamit. So ilan lahat, ilan lahat yung decommission na, ni-retire na ng mga UAE helicopters sa Colonel Mariano? Sir, may 10 na po ang nag-decommission natin. May mga pa pong iba. Fini-face pa lang po natin to lahat. So kailangan na po natin i-face ng mabuti nang hindi rin po tayo mawalan ng mga kagamitan kung kailangan na kailangan po natin. Parang unti-unti pala. So ano mangyari ito? Ilalagay nito sa ba ito? Saan ba ilalagay yan? Pag ganyan, usually. Sir, ito po ay storage po natin. May mga areas po tayo for storage. The aircraft will be in storage po until the government would decide what to do with the aircraft. Naalala ko pala, way back mga June ba yan? Parang may bumagsak na Black Hawk chopper. Would you care to give us an update to that? Or ano nangyari na doon sa mga investigasyon na bagong acquire na chopper ng Philippine Air Force, Colonel Mariano, sir? Yes, sir. Kung siguro na balitaan nyo na rin po, ito po nilathala na ng Armed Forces of the Philippines kung ano pong nangyari doon sa Black Hawk. Ito po ay saka sa maang palad. Weather po ang naging factor ng kanyang aksidente. So the aircraft met, sinasabi po natin, weather en route pabalik po ng base. So pumasok po siya sa thunderstorm. Ayun po yung nagkaroon ng problema kung bakit po siya naksidente. Yung aking partner, si Bombo Everly, ang tanong mo kay spokesman ng Philippine Air Force. Go ahead, Bombo Everly. Good morning po sa inyo, Lieutenant Colonel po. Kamustahin ko na rin po kung meron po ba kayong mga replacement doon sa mga C-130 na mga nag-crash
nung mga nakalipas po na buwan, Lieutenant Colonel? Yes po, ma'am. Tayo po ay patuloy sa ating modernisasyon ng ating armed forces, ng ating Air Force to be able to replace our aircraft. In fact po, nabalita naman po siguro lahat that the Armed Forces of the Philippines have requested for additional 3 C-130s po na ma-include po sa budget natin sa taong darating. Okay. May dagdag ko lamang. Itong bagong acquire natin na Black Hawk chopper, na-deploy na ba ito doon sa mga calamity areas sa ngayon, Colonel? Yes sir, kung matandaan po ninyo, nagagamit na po natin ang mga Black Hawk na ito. Pero sa ngayon po, ang mainstay po sa mga calamity areas natin ngayon ay ang tinatawag nating mga Bell 412s. Okay. So yung mga Bell 412, mga bago rin tong acquire natin. So ito yung workhorse natin sa ngayon sa calamity area. Yung dinicommission, yung niretire na mga UAV choppers, hindi naman to all weather, ano? Pag kahit siguro masamang panahon o gabi. Pero itong Black Hawk, all weather ba ito? Itong mga modernong chopper na ito, Colonel? Sir, makakalipad po sila araw, gabi, sa ulan. Huwag lang pong bagyo, sir. Okay. So talagang ganito pala ka high-tech na itong chopper. Sige po, Colonel, kung meron pang mga dagdag kayong mga ibabalita diyan, ibabahagi na diyan sa ating sa Philippine Air Force. Mga panawagan, go ahead po, Lieutenant Colonel Maynard Mariano, sir. Sir, maraming salamat po sa panahon na binigay niyo po sa akin at nandito po ako sa programa ninyo. We would like to assure the Filipino people that ang Armed Forces of the Philippines, the Philippine Air Force in particular, nandito pa po parati, nag-aantabay po para sa pangangailangan ng ating mga kababayan. In fact, the Armed Forces of the Philippines is very now busy with the efforts in the northern part of the country para po sa ating HADR missions po sa kuna na iniwan ng pagdaan nitong bagyo na ito. Sir, again, maraming salamat po. Thank you po talaga. Colonel, may pahabol dito mula sa Zamboanga, ha? Since nabanggit niyo yung F-50 fighter jets ng Philippine Air Force, ito kaya ba itong protektahan yung airspace daw ng ating bansa, yung West Philippine Sea? Baka itong susunod na rin, baka may dadagdag pang bibilhin ng mga fighter jets ng Pilipinas, Colonel? Yes, sir. Kaya po ng F-50, i-depends ang ating bansa, ang airspace natin. Pero po, iilan lang po rin po ang ating F-50, kaya nangangailangan po tayo ng mga additional na mga aircraft na katulad ng isang multi-role fighter or additional na F-50 pa po para tulungan natin makover ang buong bansa ng Pilipinas. Sumasaludo kami dyan sa ating Philippine Air Force, magiting nating mga bayani. Maraming salamat po, Lieutenant Colonel Maynard Mariano, sir, at good morning po sa inyo. Po sir, maraming salamat din po. Maraming salamat din po. Ito pa lang si Colonel Mariano, isang piloto doon sa F-50, naka-quarantine pala siya, kaya nag-beg up muna siya mag-Zoom. Maraming salamat, ang aming pagsaludo muli dyan, Colonel Mariano sa Philippine Air Force. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Nasa ikatlong araw na ngayon na sunod-sunod na mas mababa pa sa 8,000 na itatalang mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito'y makarang iulat kahapon ng DOH ang panibagong 7,625 na karagdagang mga kaso na dinapuan ng virus. Kaugnay nito, ang COVID cases sa Pilipinas mula noong nakarang taon, umabot na raw sa 2.7 milyon na mahigit. Marami naman natatala pa rin mga bagong gumaling. Yung latest nga rito ay 13,363. Sa kabuuan po, yung mga nakarecover sa bansa, umaabot na sa mahigit 2.5 milyon. Gitman, meron pang 78,999 na maaktibong kaso ngayon. Pero ayon dito sa DOH, pinakamababa na raw ito mula noong August 9 nitong taon. May madadagdag pang mga pumanaw, umabot daw sa 203. Ang ating pakikirami doon sa mga naiwang pamilya, itong naturang malaking bilang na pumanaw na bago na 203, nasa ika-4 araw ngayon na mahigit 150 ang iniulat na fatalities ng Department of Health. Yung kabuang namatay po sa bansa dahil sa deadly virus, umaabot na sa 40,424. Meron naman 3 laboratorio ang hindi nakapagsumiti ng data sa Department of Health. Samantala
pa ang pondo umano na gagamitin sa pagbili ng booster shots ay dadaan sa loan para matiyak na corruption-free ayon sa National Task Force Against COVID-19. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, iniwala ang National Task Force Against COVID-19 na mas magandang daan sa loan ang gagawing pag-angkat ng bakuna ng bansa para sa booster shots para matiyak na ito'y corruption-free o malayo sa katiwayan. Ito ang binigyan din ni Chief Implementer at Vaccine Staff Secretary Carlito Galvez Jr. sa gitna ng ginagawa ng paghahanda ng pamahalaan para sa pagbili ng third dose ng bakuna. Paliwanag ni Galvez, magiging bank-to-bank ang transaksyon kaya sigurado ang sistema ng booster purchase. Dadagpan ni Galvez na hindi rin dehado ang pamahalaan dahil mismong World Bank at Asian Development Bank ang makikita ang presyo at ang market. Maliban sa World Bank at Asian Development Bank, ipapadaan din ang pag-angkat ng third shot vaccines sa Asian Infrastructure Investment Bank. Unang plano ng gobyerno na bumili ng mga booster shots sa darating na Enero ng susunod na taon at naglaan na ito ng pondo para dito sa 2022 proposed national budget. Nasa 45 billion pesos ang nilaan ng gobyerno para sa pagbili ng booster shots at depende sa Kongreso kung ito ay dadagdagan para mas marami ang mabibiling bakuna. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, yung buong mundo talagang napag-uusapan natin mga booster shots. Kung merong kung may dalawang naturukan ka ng vaccine, dalagyan ka ng pangatlo. May mga bakuna sa atin dito, Bombo Raymond, maaga pa, mga March pa lang, o kung ilang months ang sabi nila, 6 months, katulad ng Sinovac, o 8 months. So kailan na sila? Kailan sila tuturukan ng pangatlo, Bombo Raymond? Kasi napakarami pa ng hindi natuturukan sa buong bansa, pero itong booster shots na para doon sa mga nauna pa. Bombo Raymond, anong target nila? Ang pagtaya nga ng National Task Force, Bombo Elmar, kung naturukan ng first dose ng March, so by April ay naka-second dose na sila. So ang bilang nila, dapat ngayong buwan ng Oktubre, yung first batch ay maturukan na ng booster shot kung kinakailangan. So dapat talaga eligible na yung mga naturukan ng first dose noong March ay ngayong Oktubre dapat sila maturukan. Pero ang plano pa ng gobyerno ay January ba next year yung pagbili ng booster shots dahil nga nakasandig sila sa paniwala o payo ng World Health Organization na sa ngayon ay hindi pa naman nakikita na kailangan na talaga ng booster shots dahil effective pa naman daw batay sa mga data ng mga nagkaroon ng mga infection kahit merong bakuna na, Bombo Elmar. Okay. So doon talaga natin mares, ganun ka-challenging, Bombo Raymond. Yung pagbabakuna pa lamang ng first dose and second dose, now ay pinag-uusapan natin yung pangatlo, yung booster shots na, Bombo Raymond. Yun nga yung medyo konsiderasyon din ng gobyerno, Bombo Elmar, dahil hindi pa natin naabot yung 70 to 80% na herd immunity sa buong bansa. Kumbaga nasa halos 30% pa lamang tayo, 30 to 35% pa lamang sa buong bansa. So malayo pa, so parang malayo pa daw na pag-usapan yung booster shots hanggat hindi nakukuha yung target na 70 to 85% or 80%, sabi ni Secretary Galvez, na maturukan sa buong bansa sana, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Raymond. Okay, Bombo Elmar, Bombo Ever, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, sa iba nating mga balita, natanggap na ng bansa ang karagdagang pang mahigit 1 milyong doses ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Lumapag ang eroplanong pinagsakyan ng bakuna sa may Ninoy Aquino International Airport sa lungsod ng Pasay pasado alas 9 ng gabi. Sa nasabing bilang ay nasa 862,290 dito ay mananatili sa Metro Manila habang ang 141,570 naman ay ipapadala doon sa Cebu at nasa mahigit 64,000 naman doon sa Davao. Ito ang bahagi ng mahigit 2.2 milyon na Pfizer-BioNTech na binili ng gobyerno sa tulong na rin yan ng Asian Development Bank. Ang nasabing mga bakuna ay siya ring gagamitin sa pagbabakuna sa mga minor de edad.
Samantala, ang mga lugar na may maraming kaso ng COVID-19 nabawasan daw sa Metro Manila dahil daw sa pinatupad ng mga lockdown. Ito yung mga alert levels. At may nakong impormasyon ng Star FM Manila. Nabawasan na ang mga lugar sa National Capital Region o NCR na nasa ilalim ng granular lockdown kasabay ng pagkatapos ng Alert Level 4 sa Metro Manila. Punso nito, boba na rin ang hawaan sa mga lugar na sumailalim sa lockdown. Base sa datos ng Philippine National Police o PNP, nasa 65 na mga barangay na lamang sa Kamaynilaan ang nasa lockdown sa kasalukuyan. Kasama sa mga lugar na nasa granular lockdown sa NCR ay ang 48 na kabayan, 25 residential buildings, 7 kalye, 16 na subdivision at 4 na residential building floors. Sa pagbabantay at pag-iikot natin sa naturang mga lugar, aabot sa 363 PNP personnel at 410 force multipliers ang nakadeploy sa maigpit na pagbabantay at pagpapatupad ng mga health at safety protocols sa ilalim ng Alert Level 4 sa Metro Manila. Marami pa rin ang nahuling lumalabag sa mga kautusan. Sa tala ng PNP, umaabot na sa 301,421 na mga violators ang nasita at nahuli ng mga otoridad. Mula Setyembre 16 hanggang Oktubre 14, nasa 10,394 ang naitatalang arawang lumabag sa mga health protocols. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bomba Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labada para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Samantala, doon naman sa lalawigan ng Pangasinan, ang agricultural recovery ng Region 1. Posible umanong umabot pa ito hanggang 6 hanggang 8 buwan. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Dagupan. Posibleng abutin pa ng 6 hanggang 8 buwan ang agricultural recovery ng Region 1 mula sa umabot na 908 million pesos na danyos ng pinsala bunsod ng Bagyong Maring. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Department of Agriculture Region 1 Director Nestor Domindan, bagamat subject for validation pa ang nabanggit na kabuang halaga ng pinsala, sa reyon ay kabilang umano riyan ang mga kagamitang nasira sa pagsasaka at pangingisda. 96% dito ang napinsala ng nasambit na bagyo ay ang pananim na mga palay na nasa 35,813 o tinatayang halaga ng 633 million pesos. 42% naman dito ay mula sa lalawigan ng La Union na pinaka naging apektado sa pananalasa ni Bagyong Maring. Sunod naman ang probinsya ng Pangasinan na may 27% cost of crop damage, Ilocos Sur na may 17.5% at Ilocos Norte na 9.5% ang kabuang napinsala sa pananim na palay. Ngunit bagamat ganoon, umaasa pa rin ang naturang tanggapan na maaabot pa rin nila ang level ng produksyon ng nakaraang wet season noong 2020. Samantala sa fisheries sector naman ay nasa 10.3% ang nasira at 1.5% naman sa livestock. Samantala, narito naman ang bahagi ng pahayag ni Department of Agriculture Region 1 Director Nestor Domindan. Well, depende but at most mga siguro abutin tayo ng 6 hanggang 8 na buwan bago maka-recover ang ating agrikultura and fisheries. Pakiusap na lamang ng Department of Agriculture Region 1 sa mga apektadong magsasaka at mga mangingisda na magpalista o mag-report sa kanilang barangay officials at mga municipal agriculture office kung gaano kalaki ang napinsala sa kanila nang magkaroon sila ng malinaw na datos at malaman na rin kung ano ang tamang rekomendasyon at tulong na maibibigay ng gobyerno sa kanila. Dagdag din ito na bukod sa iba't ibang binhi na kanilang ipinapamahagi ay mayroon din naman ng loan programs at mga financial assistance funds ang mga departamento sa mga nasasalanta ng mga kalamidad. Diyan, sa binabanggit mo, napakalawak na naging pinsala ng Bagyong Maring, especially dyan sa may Region 1. Sa kasalukuyan, ano nga mga lalawigan sa Rehiyon 1 ang nakasailalim ngayon sa state of calamity, Bombo Marian? Sa kasalukuyan, Bombo Everly, ang lalawigan ng Pangasinan dito sa atin ay hindi pa naman nakasailalim sa state of calamity ang ating probinsya at wala pang iniaanunsyo ang ating gobernador kung isasailalim nga sa state of calamity ngayon ng probinsya ng Pangasinan at lalong-lalo nga sa ngayon at unti-unti naman nang bumababa itong tubig baha sa mga bayan at ilang mga syudad na naapektuhan
naapektuhan sa mga nakalipas na araw. At maliban na lamang dito sa lungsod ng Dagupan, Bombo Everly, dahil kahapon nga ay isinailalim naman na sa state of calamity ang lungsod dahil naman sa nararanasang matinding pagbaha sa mga nakalipas na araw hanggang sa kasalukuyan. Okay, Bombo Marian. And additional na lang siguro kung ano pa yung kasalukuyan na isinasagawa gayon, may mga rehabilitation ba na mga particular na lugar dyan na naapektuhan na Bombo Marian? Sa ngayon, Bombo Everly, sa ating mga nakukuha ang impormasyon mula sa PDRMO, ay wala pa naman mga kasalukuyang ginagawang rehabilitasyon. Ang ginagawa pa lamang sa ngayon sa kabuuan ay totally assessment pa lamang sa lahat ng naging pinsala o damages dito sa ating probinsya, lalong-lalo na nga sa sektor ng agrikultura. And sa nakaraan na kanilang datos ay hindi pa nga kasali doon yung mga naapektuhan na mga infrastruktura dito sa ating probinsya, which is mas mababa naman kung ikukumpara natin doon sa mga pinsala sa sektor ng agrikultura dito naman sa ating probinsya. Sa aking party na lamang, Bombo Radyo Dagupan, actually nung karang araw na itanong din to ni Bombo Everly, maraming mga sikat dyan sa Dagupan, Pangasinan, itong mga palaisdaan. Paano na yung binaha ng mga palaisdaan yan? Yung mga bangus, abay talagang sikat na sikat yung bangus niyan, bangus Bunuan, bangus Dagupan. Kumusta dyan yung mga palaisdaan, Bombo Marian? Yes, Bombo Elmar, isa nga yan din sa mga lubhang apektado dito bukod sa mga sakahan ay ito namang palaisdaan dito naman lalo na sa lungsod nga ng Dagupan. Kaya yung ilan Bombo Elmar na mga palaisdaan dito ay nagsagawa naman ng forced harvesting sa kanilang mga palaisdaan para naman sa ganun ay hindi ganun kalaki yung kanilang magiging pagkalugi kung sakali man na magtuloy-tuloy pa itong nararanasang pagbaha. Lalong-lalo pa sa ngayon, Bombo Elmar ay nararanasan ulit natin yung mga high tide dito naman sa lungsod sa mga magkakasunod na araw, and ayon sa anunsyo mula sa CDRMC ng lungsod ay ilang araw pa na mararanasan itong pagtaas naman ng tubig baha, dahilan din para maapektuhan itong mga palaisdaan sa lungsod. At sa ngayon nga din ay nananatili pa rin Bombo Elmar na mataas naman yung presyo ng bangus rito sa lungsod ng Dagupan dahil pa rin sa epekto ng pagbaha dito sa syudad. Ganun ba? Nako. Anyway, ingat kayo dyan, Bombo Marian. Maraming salamat, Bombo Radyo Dagupan. Live mula dito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Marian Esmeralda nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Ating mga balita na nanatiling nasa alert level 2 ang Taal Volcano kahit na nagbuga ito ng hindi normal na sulfur dioxide gas nitong araw ng Biyernes. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na mayroong kabuang 23,572 tonelada ng sulfur dioxide ang naitala nilang ibinuga ng bulkan sa umaga pa lamang ng araw ng Biyernes. Ito na ang pangalawang pinakamataas na pagbuga na una ay noong October 5 na mayroong 25,456 na tonelada. Nagsimula na rin anya ang volcanic earthquake ng bulkan noong October 11 matapos nga ang ilang linggong pananahimik. Payo pa rin ng PHIVOLCS sa mga residente doon na maging mapagmatsyag dahil sa posibleng mabago pa ang aktibidad ng bulkan. Samantala naman mula sa Pangasinan, madako naman tayo dyan sa may bahagi pa rin ng Isabela, dahil sa isa sa pinangangambahan, ang tinutukan din natin itong patuloy na pagpapakawala ng tubig ng kanilang Magat Dam. Yan, iba pang mga updates mula po naman dyan sa Bombo Radyo Kawayan. Maraming salamat, Bombo Elmar. Malapit na sa spilling level ang Magat Dam sa Ramon Isabela, dahilan para patuloy ang pagpapalabas ng tubig ng Nia Maris dahil sa pag-uulan nga sa watershed areas sa Ifugao at Nueva Vizcaya. Ang water elevation ngayon ng Magat Dam ay nasa 191.11 meters, 2 metro na lang para maabot ang critical level nito na nasa 193 meters. Ang inflow sa ngayon, Bombo Elmar, ay nasa 861
140.92 cubic meters per second, habang ang outflow naman ay 498.89 cubic meters per second. Isang spillway gate ang nakabukas na may taas na 1 metro. Sa naging panayam nga ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag ni Engineer Carlo Ablan, ang siyang Division Manager ng Dam and Reserva Division ng NIA Maris, na patuloy ang pag-ulan sa watershed areas, pangunahin na sa Ifugao, kaya kailangan nilang palawigin ang pagpapalabas ng tubig, lalo na at pumasok na ang La Nina. Sinabi pa ni Engineer Ablan na kapag lumakas pa ang papasok na tubig ay maaari silang magdagdag ng gate na ito ay bubuksan. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Engineer Carlo Ablan. Tuloy-tuloy pa rin yung mga pag-ulan, lalo dito sa Ifugao area. Medyo malalakas pa yung pag-ulan dito. May possibility talaga na madadagdagan nito. Lalo this day ay mayroon tayong average inflow na 600 CMS kapag inabot ulit ng 600 CMS at nagdagdag ulit tayo o nadagdagan yung ating elevation, probably magdadagdag tayo ng opening. Kaugnay niyan ay pinayuhan naman ni Engineer Ablan ang mga mamamayan na nakatira malapit sa mga ilog at sapa na patuloy lamang na makinig sa Bombo Radyo Kawayan upang malaman ang mga update kaugnay sa pagpapakawalan ng tubig ng Magat Dam. How's that, Bombo Elmar? Okay, Bombo Ezequiel, liban dyan sa lugar nyo sa Isabela, ano pang mga lugar kung sakasakali na inaalerto? Kung magpapatuloy sa pagpapakawalan ng tubig itong Magat Dam na posibleng maapektuhan itong mga pagtaas ng tubig baha, Bombo Ezequiel? Usually kasi, Bombo Elmar, yan yung nagiging syempre paglilinaw ng pamunuan ng NIA Maris, na kapag nagpapalabas ng tubig ang Magat Dam, yung kapag mayroong mga pagbaha kasi dito, no, ang palaging sinisisi, Bombo Elmar, ay ang pamunuan ng Magat Dam, which is yung ilang mga tulay kasi dito ay sakop ng Ilog Cagayan. Kaya kapag magpapakawala ang Magat Dam ng tubig, ang mga maapektuhan pangunahin ng mga lugar dito ay yung mga nasasakupan talaga ng Ilog Magat. Nandyan yung mga lugar na dinadaanan ng Magat River ay ang mga bayan ng Ramon, San Mateo, Cabatuan, Luna, San Manuel, at ito ay patungo na sa Gamo, Isabela. Pero base sa monitoring naman ng Bombo Radyo DCNC Kawayan, sa ngayon ay wala pa namang mga pagbaha na ating namomonitor sa ngayon dito sa nasasakupan ng Ilog Magat na ito, Bombo Elmar. Okay, alright. Maraming salamat sa paglilinaw na yan, Bombo Ezequiel. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Maraming salamat, Bombo Elmar. Yan nga yung live report mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ezequiel Kilang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at mula sa consistent overall #1 radio station sa Isabela. Basta Radyo, Bombo! Dumako naman tayo doon sa Antique dahil nasa 3 katao ang patay kasama ng isang pulis sa shooting incident. May pag-uulat ang Bombo Radyo Iloilo. Magandang umaga, Bombo Ever, Bombo Elmer. 3 patay sa nangyaring shooting incident sa Barangay Cubay, South Bugasong, Antique. Ang mga biktima ay sina Barangay Kagawad Efren Florendo, 60 anyos, Police Staff Sergeant Alvin Agting, 42 anyos ang police personnel ng Bugasong Municipal Police Station at patay rin ang suspek na si Roy Halipa, 33 anyos. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Janice Secreto, anak ng isa sa mga biktima na si Florendo, sinabi nito na bumili pa ng sigarilyo ang suspek sa kanyang tindahan, ngunit nabigla na lang ito nang may pumutok at nakita ang kanyang ama na duguan. Homemade 12-gauge shotgun ang ginamit ng suspek. Dahil sa pangyayari, nagresponde mga pulis at nakipagnegosasyon sa suspek, ngunit sa halip na kumalma, pinaputukan nito si Police Staff Sergeant Agting. Agad namang gumanti ng putok ang mga pulis na ikinasawi ng nasabing suspek. Pakinggan si Janice Secreto. Nervous breakdown. Med lang to kay Tana lang na naghalin di sa balay. Okay man paghalin na. Kung magkita ay man sanda ni tatay, natawaan ni tatay ka kwarta. Bakal sigarilyo, bakal inom. Di kita man mabato ni ma'am nga. Amuhon na ka na akong tatay ka na ma'am. Wala kita man nagdaon-daon ma'am nga. Ba't siya na akong tatay nga. Wala kita na ma'am. Takit kita na ma'am. Kung sa ano lang tayo ma'am, lawit ba't nakabuhin tatay ito kung wala naging patay mo.
sa kapatid ng suspect na si Orquila Ostan, mayroong nervous breakdown si Halipa kung kaya't nagawa nito ang krimen. Ngunit ayon naman kay Police Master Sergeant Reni Bandiola, investigador ng Bugasong Municipal Police Station, hindi pa nila makukumpirma kung mayroon ba talaga ang nervous breakdown ang nasabing suspect dahil alegasyon lamang ito ng nasabing pamilya. Narito ang pahayag ni Police Master Sergeant Reni Bandiola. Allegation lang sa iya mga utod nga may nervous breakdown siya. Based lang ra sa utod niya Pero may instinct siya nga, may criminal instinct. Kaya aton kaya nga nag-request man ako suko. Napakinggan ang naging panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Master Sergeant Rene Bandiola. How's that, Bombo Elmar, Bombo Elverly? Nakakalungkot yung pangyari na yun, ano? Nakikiramay din tayo dyan. Bombo Lindsay, yung baril kasi may sabi nila may nervous breakdown. Saan pala nanggaling yung baril ng suspect? Ulit nga ulit. Yung baril ng suspect is homemade 12-gauge shotgun, Bombo Elmar. Ngunit sa panayam natin sa kapatid ng suspect na si Orquila Ostan, hindi rin nila alam kung saan nanggaling yung shotgun na ginamit ng suspect. Okay, alright. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Lindsay. Maraming salamat sa impormasyon na yan. Mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Lindsay Ermita Newbade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Wala pang grupo na umaako sa nangyaring suicide bombing sa isang moske sa Kandahar, Afghanistan. Ikinasawi ng mahigit 30 katao at ikinasugat ng iba pa. Nangyari ang pagsabog habang kasagsagan ito ng pagsasagawa ng mga residente doon ng pananampalataya. Base sa mga nakasaksi na mayroong 3 sospek ang pumasok sa moske kung saan isa dito ay pinasabog ang sarili sa may pintuan habang 2 sa kanila ay nasa loob naman ng moske na nagpasabog. Malaki ang paniniwala ng Taliban na kagagawan ito ng ISIS-K group na siyang lumalaban sa mga Taliban. Tiniyak din ng Taliban na kanilang hahanapin at papanagutin sa batas ang mga grupo na nasa likod ng insidente. Samantala, nanguna naman si United Kingdom Prime Minister Boris Johnson na nagpaabot ng pakikiramay sa namatay na mambabatas na si David Amis. Ang sa 69 anyos na veteranong Conservative Party member ay nasawi matapos nasaksakin ng 25 anyos na lalaki. Nangyari ang insidente habang dumadalo ang opisyal sa pagpupulong sa Methodist Church. Mahigit 40 dekada nang nasa politika si Amis na kaalyado ni Johnson. Inaalam pa ng mga otoridad ang motibo ng suspect sa nasabing pananaksak. Tinawag naman ni Johnson na isang malaking kawalan sa bansa ang pagkasawi ni Amis. Samantala sa Australia naman, nabulabog ang mga bombero doon sa Canberra matapos isang tawag ang kanilang nerespondihan na nagkaroon umano ng gas leak sa isang establishmento. Mabilis na tinungo ng mga bombero ang lugar at kinordon. Nagtaka na lamang mga ito dahil sa hindi nila mahanap ang pinagmumula ng gas leak o yung amoy na masansang. At na magsiyasat na mabuti, nagmumula pala ang amoy sa prutas na durian. Itinuturing kasi ang nasabing tropical fruits ng Southeast Asia. Dito rin sa Pilipinas, marami niyan. Ito, king of fruits, itong durian na may pagkatamis at pait na lasa subalit nagbibigay ng kakaibang amoy nito. Kinumpirma naman ng Embahada ng Pilipinas na nakabase doon sa may Lebanon na walang Pilipino ang nasaktan sa sumiklab na kaguluhan sa may Beirut, Lebanon. Patuloy pa rin ang ginagawang pag-monitor ng Philippine Embassy sa sitwasyon ng mga Pilipino sa naturang bansa. Itinuturing na pinakamalala na ito sa nakalipas na taon ang nangyaring kaguluhan sa Beirut na kumitil sa buhay ng 6 na katao matapos na mauwi sa madugong demonstrasyon. Ayon sa mga otoridad ng bansa, pinagbabaril ang mga nagpoprotesta na umaapilang sibakin ang hukom na nangunguna sa investigasyon sa nangyaring massive bombing sa isang pantalan sa may Beirut na kumitil na mahigit 200 naman na katao noong August 2020. Pinag-iingat din ng mga Pilipino or Filipino community na maging mapanuri at iwasan muna ang non-essential travels at sa mga matataong lugar. Bombo Sports News. Abay, desidido pa rin daw ang panganay na anak ng star Manny Pacquiao na si Jimwell na sundan ang yapak ng ama sa boxing. Ito dahil naman nasa Amerika pa rin daw hanggang ngayon si Jimwell. At kasama nagsasanay na ngayon ang pound for pound king na si Saul Canelo Alvarez.
ang Mexican superstar. Makikita sa video ng kampo ng boksingero na tinuturuan ito ng ilang teknik sa boxing ang nakababatang Pacquiao. Ang WBA, Super WBC, WBO at Ring Magazine champion na si Canelo ay naghanda naman para sa unification match nito kay IBF champion Caleb Plant sa November 6. Sumailalim ang 20 anyos na si Jim Wells sa kilalang boxing coach sa kanyang training kay Eddie Reynoso. Pumalala, inanunsyo ni Pacman ang kanyang pagretiro na rin sa boxing. Bombo Entertainment News. Si Binibining Pilipinas Intercontinental Cinderella Obiñeta nasa bansang Egypt ngayon para sa lalahukang international pageant. May chika dyan ang Star FM Baguio. Nasa bansang Egypt na ang pambato ng Pilipinas na si Cinderella Obiñeta para sa Miss Intercontinental 2021. Ibinahagi nga nito ang kanyang mga larawan sa airport sa kanyang social media accounts at humingi rin ng panalangin para maiuwi nito ang pangalawang Miss Intercontinental crown ng bansa. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa 25-year-old Cagayan de Oro Beauty, nagpasalamat ito sa lahat ng kanyang mga kababayang sumusuporta sa kanya at hindi rin ito naitago ang excitement na mabisita ang Egypt at makilala ang Filipino community roon. So aside from meeting the girls, I also look forward to meeting the Filipino community because we know that they will really give us a strong moral support. To all Tagayanans and Miss-Amisnon, to all Filipinos, thank you so much for your trust. To Star Nation, thank you so much for allowing us to share our success story. I am really looking forward to representing our country. Sa tanan-tanan, daghan kaayong salamat. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas Intercontinental 2021, Cinderella Obiñeta. Gaganapin ang Miss Intercontinental 2021 pageant sa October 29 sa Egypt. Hi Star Nation, this is Cindy Obiñeta, your Binibining Pilipinas Intercontinental 2021, and you're listening to Star FM. It's all for you. Basta radyo, Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po, inimbitahan ang lahat sa buong mundo. Sama-sama po tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo ka Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 70 days to go bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo.
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dali sa pangalaga di sang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Sabado pet sa 16 sa bulan sa Oktubre sa tig 2021. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa kanapulo nga bulan sa year 2021. 70 dias na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Ato na pag-aabi-abi sa aton mga taga-Palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa bangman na probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa mga bahin sang kalibutan nga nakatudok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupo ang alagad si Bombo Erdin Bayonita. Kung kita hasta las 9 media ang atak na sa mga aga. Pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batag sa ginang balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tuwikong mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang tanan ng mga sementeryo pampubliko man kag sa mga pribado nga mga lulubngan diri sa Maya Province of Negros Occidental ang sirado halin Oktubre 30 hasta Nobyembre 2. Ini ang Santos Executive Order nga ginapagwa kahapon ni Governor Bong Lacson. Ginamandoan na diri ang mga LGUs kag subong iba na sa mga opisina nga dapat mag-comply diri sa Maya Executive Order. Ginabantayan na nato na kon iga sirado man ang mga sementeryo diri sa aton sa Maya syudad sang Bacolod kadungan na sang obserbasyon sang Tigalalag. Tatyamo na ni ang ginapagwa kahapon nga EO sang gobernador. Sa dugang pa nga mga balita lokal, ilang ka mga resellers nagikan na sa may Metro Manila, nagikan na sa Luzon, Banwa, nagagwa man kaganagpakilala nga kalakip man sila dali sa mga biktima sining supplier nga si Zyla Maridalida, taga Purok Sawmill, Barangay Bata diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Pinapahayag sa niya Banwa nga hindi man magnubo sa 50,000 pesos ang ila sini ang nahatag na diri pero tiwala sang supply nga nag-aabot pagkatapos sang pila ka mga order. In fact, ang iba na ganit diri nagpadulong na diri sa aton sa syudad para lang nga pangitaon nining si Zyla Maridalida. However, tiway na nagatubang sa ila. Ni karon na ka mga resellers sa istorya ni Bombo France Andrew Burgos. Mayroon man sa panugyan na diri ang Department of Trade and Industry Negros Occidental para sa mga resellers o kung sa mga buyers ni online kag ano man ang pwede ninyo sa ngay moon kasunod sa ning alleged nga pagkabiktima sa scam ni Zyla Maria Dalida. Kinakawad nato na karon ang Provincial Director sa DTI Negros Occidental, Ma'am Rachel Nufable. Sa iban pa nga mga balita lokal, ang minor de edad ang lalaki nga ginapahayag nagapangayo kayo dara sa tubang sang Gaisano City Mall diri sa aton sa Maya Bacolod sa Maya Dalan na Araneta ang nabiktima sang hit and run kagabi. Tiginatumod pagid diri kon nasanay sino ang nagamaneho sining duha ka mga salakyan nga mo ni nagkarundos diri sa biktima. Na naton na karon na kaya padayon ang investigasyon sa Bacolod Police Station 8 headed by Police Major Jory Puerto. Ibalanta na karon na sa report ni Bomboliani Zila Minardo. Sa iban na pang mga balita sa ilo kita sa mga balita national. Ang Taala Volcano sa karon na mayarasang mataas ang sulfur dioxide emission. Sunod diri sa pahayag sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Pero tinagapabilin na sa gapon sa alert level 2 ang status sang bulkan.
update na nato sa batag sang politika. Nagpanguna diri sa pinakaulihing survey para sa may pagka-senador ang broadcaster nga si Rafi Tulfo. Ini ang kasunod naman sa ginapatigay nga survey sa social weather stations. Ang pila ka mga kandidato kuno diri sa 2022 election sa gilaman nga mga supporter abat-abat na nga nagsapol. That is why ang amoni ang gina-imbestigaran sang Department of the Interior and Local Government. Ang sa pagiganin diri sa maganabuyan man sa bangsang issue amo si Senador Manny Pacquiao nga nagpanagdagto sang cash at sa kalibo ka pesos sa mga nabiktima sang or mga residente sa sila nga magabisita dito sa may probinsya sang Batangas. At sila nga diri sang senadora tiway man niya sang politika lima man niya sang una nagapangatag nagaman ko sang kwarta para sa mga kinahanglan. Sa iba na pang update sa batagas sang politika banwa ang ato na siniyang busy presidente at isilingan niya hindi na nato napaggal sa pakon ini mga ginareklamo ni Senador Panfilo Ping Lacson nga dogin ang balanto siya sining unity talks nga tikon pwede i-withdraw mo na lang abin ika na lang magpadalagan na bilang presidente. At siling diri sa vice presidente tindo naman na why naman na siya nag-make sense. Kahapon na ginapagwama na diri sa vice presidente ang iyang senatorial slate para sa 2022 elections. Ang iba na sinindering mga kandidato ay araman sa slate ni Senador Manny Pacquiao and then Senador Ping Lacson. Sa iba na pang mga balitan national. Nga na sang pagasugod na banwa sining vaccination para sa mga kabataan. Kahapon na ginapahayag diri sang Department of Health ng masobray sa kalibo ka mga minor de edad ang nabakunahan against COVID-19 sa first day sang pediatric vaccination. Ay man kaya nakabaton na kita sang 1 million masobra ka doses sang Pfizer COVID-19 vaccine. Kadungan man sang pagasugod sang vaccination sa mga minor de edad. Ayon naman lang sa buong kaya tinagnubo naman ang aton sa kaso sang COVID-19 kahapon sa report sang DOH nagadangat na lamang sa 7,625 ang numero sa mga bago nga mga infection. Sa mga balita international, ang anay presidente sang Estados Unidos, Bill Clinton, na nag-edad sang 75 anyos, ang nag-recover na subong sa may hospital kasunod sang pag-suffer niya sa infection. However, ginaklaro diri sa sining taga-pamaba nga wala ini sang kangtanan sa coronavirus ang ining infection na ginasuprer sang anay presidente sang Amerika. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombo hanay big time. Philippine Standard Time 10 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Pila pagida dire ka mga concerned nga mga ahensya sa ato na gobyerno ang nagapaandam sa aton nga mga kauturan ilabi na sa mga nagabakal online para hindi kita mabiktima sa mga nagapang-scam. Sa mga scammers. Kasunod ini sang reklamo, batok sa sining residente sang Procal Sawmill, Barangay Bata, dari sa aton sa may syudad sa Macolod, Banwa, si Zayla Maria Dalida. Nga subong, di wala pa sa gyapon nakapagwa sang statement o kung wala man nagatubang sa sining mga resellers nga nagreklamo nga kadako sang kantidad nga kwarta nga ginatag nila diri para sa ilang order kay ti payment first ang policy. Hindi na yung balayang padalaan na kalang sang items and then ang bayad is upon delivery or ining cash on delivery. Ang COD nga ti amo na nananaran naton bala ilabi na sa mga online nga mga shops. Tingi ba na dito hindi magnubo ni sa 50,000 ang kalabanan nga mga nagkaladula dari sa sining mga biktima. Hindi lamang
mga residente sang siyudad sang Bacolod, Banwa. Sa naglain-lain nga parte sang aton sa probinsya, bat mayara sa may iban nga parte sang Western Visayas and then sa Luzon. So far wala pa diri sang mga nagpalabota sa aton nga mga resellers coming from Mindanao. But ang kalabanan na diri mga taga diri man sa aton sa may syudad sa Bacolod and mostly mga minors or mga huben pa bala nga sa huben nila kag linghod nga paminsaron gusto nila yang makapaninguha man kag makakita dara sang pagi para nga makakwarta. Kaya ko na anad ka na yung nga daan. Kung kabalo ka gani magnegosyo nga huben ka pa, bata ka pa. Ano pa gidayhan kung mag-edad na? Ini mga resellers nga mo ning kalabanan amo niyang nagreklamo and mostly mga senior high nga mga students. Kaapon kay padulungan na sang Bombo News team ang pamilya ni Zayla Marie Dalida dira sa may Proc Sawmill Barangay Bata according sa sininga Iloy ti wala siya dira. Although nga bukas kita sa Japon sa kay Zayla Marie Dalida kati sila niya gani sang Iloy niya to bisan sa akon gani way nagasabate. Wala reply man pero doga pamahog pa nga ma-suicide. Or may mga malain nga mga obrahon na dira nga live ko sa Facebook. Tiyan mo man ang hibi-hibi sang Iloy. Although tiyan may siling mga pila ka mga biktima din doon ka scripted na kay Mrs. Dalida how. Doon sa tanan, sa mundo mo man ang yasa niya nga sabat. Kimakita na ton, mera gid sang ideya dari ang Iloy eh. Ti kung ikaw man na bidra Iloy, posible man siguro nga wala ka gid sang ideya. O kung way nang lisensya, ang imo siya nga bata. Kung din siya makadto. In fact, ting iban ganit diri sa mga biktima, nagpadala sa ton diri sang mensahe, nga nakabalo gid ang Iloy nga doa mo gid ang ginaobra sa nga bata. Hindi man na binaton sa mabaso lang ini mga victims. Ini mga resellers. Kaya syempre sa una mga order to nagtupa man oh. Nag-abot ang una nila nga order. Abisar pa nga ting iba na diri mga nagreklamo nga lain ang order ko ti lain man ang padala. Hindi exact items ang gin-deliver. Iba na din, nag-hire na to sang kalalagahan nila sang gin-order nila kay in bulk mo. Karamo. Di pwede nga taxi mo lang. Diyan ending gali, why sang may nag-abot na dari sa ila? Di sabong ining si Dalida, hindi na makontak kag deactivated naman ang yan sa niyang Facebook. Tibisan, why ka pa na block sa messenger niya, abe. Given nga deactivated ang yan sa niyang Facebook account, hindi mo na siya makita. Kaya mo man lang na kuntani ang ginapanawagan nila kagusto nilang ma-refund. Bisa na matamat lang nga binadra, bisa hindi lang gida tingob. Importante nga mabalik ang ginhatag nila nga kwarta. Kaya second order nila to wala nagabot. Sa third order nila wala magyapon, tinagtingob na tong ginhatag nila. Bati syempre ikaw man bala, gay nga bo ka man nga medyo bulubarato na yadre. Kita ninyo kadamo sa mga nabiktima ang iban na coming from Luzon. Among mga nagka-comment sa aton sa Facebook live bala. Although nga ang iban na dre medyo bulubod na yan mag-insindi, but at least dira sa mga victims ginatinguan na to nga mabuligan ang ini mga biktima. Kaya kung why ka man lang yan ng scam, why ka man lang dre nagimo sining kalainan, why ka man dapat sang palagyuhan. But at least bisan paano mayara sang ideya dere nga ton mga koturan. Although hindi ni siya bag-o, hindi ni siya labing una nga kay gwinan niya gintalakay na to ng mga pareho sa mga reklamo.
Yara sa piyakalinya ang Provincial Director sa DTI Negros Occidental, Ma'am Rachel Novable. Director, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Depod mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin. Yes, ma'am. Ang ini mga negosyo, ma'am, basta mga bio and products, ang registration is sa inyo, good ma'am, no? Sa Department of Trade and Industry. Ang DTI may amon yung jurisdiction, mga basic and prime commodities, mga manufactured goods. Pero sa consumer protection, ginahandle man namon kay may no wrong door policy kita, no? Kinabuhigan nato na lang ang tanan nga negosyante, whatever product ang ara sa ila. Okay. So, gina-register as a DTI? Ang gina-register na nila ang ngalan. Okay. Kung baga, palis ang aton ngalan, bala may ngalan ang imo negosyo. So, business name ang amon gina-register. Pero, agud nga mag-operate sila, makuha din na sila sang permit. No, panawag na mayor's permit or business permit, which is sa local government unit. Okay. Ang ini ma'am ginalabot ka na mo na because amoning mga reklamo subong against the dire kay Zaila Marie Dalida. For sure may mga information na kanamang halin kahapon taga diri sa may syudad sang Bacolod. So kalabanan diri mga involved amoning mga resellers. Nagpati man na sila because ang una nila sa nga order is nag-abot and may ginapakita man na kuno si Zaila nga registration or the permit abi coming from the Department of Trade and Industry. Ano gid man ang gina-issue ninyo, ma'am? Ado may certification, no? Certificate of registration, business name registration that is signed by our secretary. Actually, pwede ka na maka-apply online kay because of the system, because of this pandemic, nawain na sila nagakadto sa amon opisina. Agud magpa-register sa ilang ngalan, but they can apply online already. Okay. So kung pakitaan kasi ni mainggan nyo gid and may reason gid man gali nga may pakita siya nga permit or registration, a certification coming from the trade department. Kag maayo man kung tanawon nila ang business permit, amo pinaka-importante, meaning na rehistro siya sa local government unit kung diin siya na-locate. From the city mayor, ina siya? Yes, yes. Okay. Ang ini ma'am, for sure, may mga information na kamodera. But wala pagid ma'am, no? Sang like reseller, abi or victim madri sa alleged nga scam nga nagpadangat sa inyo sang information? Wala. Actually, ang complaints either ginalodge ina sa amon nga office, no, or ang iban sa amon nga consumer care unit, no, sa online man ina, pwede sila ka-lodge online, yung gina-forward lang ina sa amon. Pero man, kung diri sa Bacolod lang, pwede man makadiretso sa akon ang complaints, kag may ara na kami nga officer who will handle that kung paano ina i-imitate o kung ano nga proseso, agud nga makaistoryahanay ang consumer kag ang seller. Okay. I-email lang nila, ma'am, sa office ninyo ang complaint? Oo, pwede. Okay. Basta makapagwa ka lang, ma'am, sang email address bala. Pwede nila mapadalaan sang mensahe. May mga katulong siya sa DTI, Negros, pangitaon nilang DTI Negros Occidental. Okay. Pwede mag-google lang natin, no? Sige. Makita niya ang aton nga address. Okay. Email address. Pwede lang ni ma'am nga sa compose na message lang, no? Hindi lang attachment agad nga document Mas nila. mayo man kung may attachment siya, good ma-verify sang amon officer, no? Kag matawgan siya. So pwede lang siya kayo na sulat lang man ina nga dinadiscuss siya, kinahambal niya kung ano ang case niya. Okay. And then pag-abot sa inyo, ma'am, din siya gina-refer? May ara kami nga officer who will handle that. Nga mag-asikaso sina. And then ipatawag to ang ginareklamo? Oo, duha sila, ipatawag na sila. Okay. What if, ma'am, hindi na ni makontak ang ginareklamo?
ang kung dako na din na nga mga case, so either i-refer na namon sa kay kung dako nga case mo isa mga civil cases na no, so may ara na siya pamaagi kung paano nga ma-address inang mga concern. Okay. Especially ma'am, kung hindi na ninyo ma-contact, no, ang respondent, ang ganda reklamo. Oo. Tinguan nga ma-contact na sila. Aha. So, padalaan ni siya, ma'am. Anong ginapadala na? And do, parabansang show cause? Or someone? Depende sa case, no? Depende na sa case. So, i-verify ana ina sa among mediation officer kung ano ang case. Istoryahon ang complainant, no, kung ano ang kaso, kag syempre i-try gid ina nga pangitaon o i-contact ang kung may business name registration na siya, so makita man na sa amon dira nga registered. Okay. Business name niya kung valid ina or what, no. Ang problema lang ni ma'am kung hindi bala registered sa inyo, no, sumabudlay tultulon. Oo, amo nang aton nga mga manugbakal kinanglan very vigilant sila, no, especially kung dako ang value, dako ang amount nga ginabakal nila, no. Amo na subong is consumer welfare month. So conscious gid may mga programa kami good nga aware ang aton mga konsumidor. Importante nga mabalaan nila ang ilang mga rights, no, mga rights ng consumers. Importante ang responsibilities, no. May responsible kita nga pangusisa ang atong mga ginabakal, mangusisa kung sino inang aton ginabaklan, no. Amo na ambal nila nga the vigilant consumer is the well-protected consumer. So ma'am, kung hindi ni siya be registered sa inyo, can you still act on it? Tinguhaan na namon nga ma-assess, nga mabuligan ang ina nga consumer. And kung i-refer namon sa nagakaagay nga ahensya sang gobyerno nga mag-asikaso sina. Pwede man ma'am sila makatingob do class suit na lang siguro kay do medyo damo-damo gini ang mga resellers. So kung ang decision man yan nila is to file a criminal complaint against the sa may ginareklamo nila, pwede gid. Pwede. And then pwede man kamo makamediate kung available kay mag-contact ining ginareklamo. Oo. May mga pamaagi sina kung paano ina siya ma-settle. Kung hindi sa amon nga level, i-elevate siya sa next nga level. Okay. Personally, man ni sila ma'am, ang ginapatawag, subong nga nga may COVID pandemic? As much as possible, personally, observing the health protocols. Okay. What if ang ining ginareklamo, hindi gid siya magsipot, ma'am? Ano dira ang next step? Kung hindi siya, actually, amo na kung civil case na siya or what, depende sa dalagan ng kaso. Okay. Sige. At least meron din isang idea ang ining mga tagreklamo. Research na lang nila ang DTI and then may rekita sang contact number ninyo. Kung ara lang man sila sa Bacolod, ara lang kami dira sa corner circumferential and the Deola Street dira sa Villamonte. No. Lapitan na lang kamo sang PSA, ma'am. Oo, isa lang na kami ka-found no, dira lang sila padala sang ilang sulat regarding sa complaint. Nauso na ni subong mamabi ang online nga negosyo bala mo gining sa mga nagabuman na subong. Ano ang panugyan ni mo, ma'am? Para sa mga resellers, sa mga online na mga buyers, hindi ni masulit, abi, although nga do maintindihan man nato ni sila because payment first policy dere mo ang ginagamit ni abi sining supplier, and sa una nila tong order nagabot man, but sa second, third, wala na gid until nga nag-accumulate na diri ang amount kag nagdako na. Sa end ninyo sa DTI, anong mga reminders sa diri ang director? Of course, amo na ni ang anything in the new normal, lig nato, no, ang
online e-commerce na panawag man nato, no? So usisaon nila ang nga legitimate ang buyer, ang seller nga ginabakla nila, no? Usisaon nila ang especially kung mga lagko nga amount ang ginabakal nato, no? Ginabakal nila. Usisaon din nila ang legitimacy sang seller. Of course, hindi man na sila nga ang indo communication kung amo sina kandi nagkita-nay ka mo online, di may mga system kita nga pwede ka mo ka-Zoom o pwede ka mo ka-meet online, no? At pwede ka gid ka send messages to validate sina. I-validate gid anay ang seller, no? Sabi ni address, mga contact number, sino ina siya, no? Siguro kung palisabi sa second mo nga purchase, wala siya kapadala, kulaton mo gigag i-verify, hindi ka na mag-purchase kapag padala kapag wala kapag gani na padalaan sa second mo nga purchase, padala ka na sa ika-third, no? So, may man na dira, may gamay nga problem man siguro ang aton nga seller nga at that time tani nga waay na nagpadala, gin-check na nato, no? Kung nga waay na padala, base may mga problema man sa logistics or sa whatever, no? I-verify gid anay. Okay. Kung pakitaan do sila ma'am sang mga tingapakita man siya kuno sang permitan niya, paano may mga ways man para ma-validate nila because iba na diri especially sa mga techie bala, pwede gid sila makaproduce ma'am, no? Asang peke nga permit. Oo. Ako about gid. Tapin pa kung gina-send lang sa messenger or what, hindi mo na makita whether original gid siya or what, ni bala. Yes. So kung taga diri ka man lang sa Bacolod, mas mayo gid guro kung taga Bacolod man ang supplier, bisitahan na lang ma'am. May mga meet up man subong mo. Oo, observe the health protocols. Okay. Pag manami man kung ang aton nga mga ini sila ang reseller are also entrepreneurs, businessmen, no? Yes, mas manami pagid kung gina-invite pa namon sila sa pag-attend sa mga amon programa, no? Kung paano ang pagnegosyo. Kay may mga programs kami nga magbulig sa ila, no? Mga hindi lang sila nga hindi lang sila nga buy and sell ka lang bala nga bakal ka lang, but kadamo kasang dapat nahibaluan sa maayo nga pagnegosyo. Especially ang mga contracts nga ini, no? May mga legality man ikaw nga ma-involved sa negosyo, especially nga ining mga lagko nga amount na ya ang aton nga involved. Example ng ang amo ni nga may mga exporters kita, no, nga nagabaligya sa sagwa sang pungsod. So very careful gid na sila sa mga payment system sang pag-usisa whether valid or legit ang buyer, no? Paano magpadala sang bayad. Like for example, may ara na akong kaisang 50% down payment upon the shipment, no, sang product. Dayon 50% ang full payment kung ma-receive na sang buyer. May mga amo sina or maybe through bank nila, ang good nga may ma-verify man sang bank ang ilang seller. So may mga seminars kami nga gina-recommend ko man nga if pwede maka-attend ang aton nga ina nga mga resellers, agud nga mabuligan man namon sila paathag kung ano ang mga maayo nga pag-transact, no, sang business. Ini abi ma'am ang payment first policy may danger gid, no? Ang nga ma-scam katuod kay napadala mo na ang bayad nimo mo. What is the safest mode of payment, Director? Actually, kalabanan subong COD cash on delivery, kaya makita mo gid ang produkto bala nga na-deliver sa imo, kang bayad ka. Although may ara man nga 50% down, dayon 50% upon receipt of the goods, especially kung dako ang amount, no? Amo man sila, oo.
Pwede gali nila Careful lang kita. ma-search. Oo, careful lang kita kung dako nga amount ang involved na no? Dali gali ma'am sa inyong website, pwede mo ma-search ang pangalan sang business niya para nga ma-verify mo. Pwede man. Pwede man, oo. Although may ara man kami nga business name officer nga pwede magbulig sa ila na search Okay. ang business name. Sige. Ihatag ko na lang sila mamang email address. And kung adre man lang sila sa Bacolod or province of Negros Occidental, pwede gid sila makapadulong andra sa inyo sining opisina. With this, thank you gid Ma'am Rachel Novable. Ma'am, sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Mayong aga, ma'am. Mayong aga, kag salamat Idong Erlin. Maraming salamat kay DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Novable. Ni ang ila sa niyang advice. So, sa mga resellers, pwede gid ka mga makapadulong. Kung mga taga-diri man lang kamo sa may Bacolod, pwede ka mga makapadulong dara sa ila sa niyang opisina sa same compound lang ni sila sang Philippine Statistics Authority, bala? Pakadto kadra sa may Bacolod Government Center sa Circumferential Road. So wadra na nang ila sining opisina subong. Para sa mga taga-iban sa niyang province or like region, for example, abi ang taga dito sa may Luzon, pwede ganin nyo nga ma-email ang inyo sining reklamo sa Department of Trade and Industry. Okay, sige. Pangitawin natin lang sining email address. Kaya pwede ka mo dira isulat lang ninyo ang yung sining complaint and then may mga attachment ka mo dira sa sining reklamo. Okay, sige. Kaya parang maano naton, makahibalo sila because ipatawag ni nila ang ining ginareklamo ninyo and then kamo man nga nagreklamo. Parang maano naton, subong nga daanti sa internet hapos naman lang ang pagpadala sang mensahe. Sige, commercial break kita. May check ko ning listening address, but may dugang nga dring mga mga nagreklamo. Ini sila ya taga Luzon naman ay kaluluoy. Ang iba ni actually nagkapadulong nagdiri sa may Barangay Bata. Sa nga tinalikdan lang gito nga adlaw kag ginapangitan ni nila si Zayla Marie Dalida. Ang iloy niya lang nga nag-atubang but wala siya. Siling saya sining nga iloy, why misyo kanong kabalo ko na din ang iya sining nga bata. Ato ni posible man na yung nga bata mo, wag nag-lisensya. Sugbodanin nato na sa report ni Bombo Franz Sandro Burgos sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first
protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalik ka dali sa bagbangalagad isang Bombo Hanay Big Time. Ang email address ng Department of Trade and Industry Negros Occidental ro6.dti.negrosoccidental@dti.gov.ph. Sa liwata sa mga resellers na gusto magpadala sa isa nga reklamo para nga mapatawag diri si Zayla Marie Dalida, ro6.dti.negrosoccidental@dti.gov.ph. Pwede nyo mabisitahan ang ilang sa Facebook page sa DTI-PH Negros Occidental. Kamot na lang makapadala sa mensahe and ayun sa nga sulat bala. Mas mayaman ko na may mga attachments kamo sa inyo sa nga reklamo kag mataga na diri sa nga nagakaigo nga tikang sa nga Department of Trade and Industry. 49 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Mayroon diri sa nga dugang nga biktima man. Nagpakilala nga biktima pero kwan siya taga Luzon area. Actually, as confirmed gani kapon by po ng barangay Angelito Abaring, may mga nagpadulong na dira sa may barangay hall sang bata nga taga Luzon, taga Metro Manila, kag ginapangita nila diri si Dalida, ginupdan to sang barangay Tanod dira sa store sang sining Iloy. But tiwala man siya dira. Siling sang Iloy, tiwala mo kuya kabalo ko na din nga konso niya nga bata. Namatian binaton ang sining nga istorya. Isa sa mga resellers nga nag-order man sa nga dako nga kantidad sa mga overruns sa nga mga branded nga mga items. Pero tiwala man sang may na-deliver. Sa piyakalinya, Bombo France, Andrew Borgos sa report. Kamin. Bombo Arlene sa sining nagkapadayon min so no sa pagpangita sa kay Zayla Dalida na ginapatian ni Bombo Arlene nga isa ini ka scammer no diri sa syudad sa Bacolod. May pila pa ni Bombo Arlene ka mga persona or kung na sila natabing nga mga biktima no, not only here in province of Negros Occidental o kung sa syudad sa Bacolod but also Bombo Arlene sa bahin sang Luzon area no. May isa ini ka tagreklamo o kung ang napasalig man din ni Dalida nga from Caloocan pa ni Bombo Arlene no, gagin ato man nga na-contact kag naka-istorya regarding to this concern ni Lea Bombo Arlene. So sa bahay sa sining reseller man ni siya no. Sa bahay niya ni Bombo Arlene may ano ni sila no, may isa pa gid ka persona paagi sa kay ano ni no, before ni Bombo Arlene, before sila nakalabot kay Zayla, do may persona na ni Bombo Arlene nga masiliman binaton bing isa man sa mga Taytay ni Zayla Bombo Arlene no. So kamagen ano niya do loyalista ya Bombo Arlene di do masiling binaton bing nga do isa man sa mga nagasalig man sa kay Zayla no. Kilala ni Bombo Arlene nga kay Mariela no. So ang ining nga si Mariela isa man ini siya sa mga supplier no nga mismo sa idalo man ni Zayla nga nagakontak kay Zayla, and then si Mariela may ginakontaks man bing nga mga reseller. So isa diri Bombo Arlene ang aton nga na-contact isa ini sa mga reseller nga si idalom ni Mariela. So after that Bombo Arlene, during this time sang ina nga mga transactions bali no, mga reseller may mga buyers so sila no, Bombo correct. France. Yes, correct Bombo Arlene no. Kung saan pa bala do ang kung tanaw nato ng diagram, for example si Zayla, si Mariela, and then so on and so forth, may mga pilapigi ka mga persona sa idalom sang sining nga mga
masiling na itong Bomborling ginakuan nila basta ang sining nga mga produkto, no? So ang ini nga persona or si alias Apple Bomborlin, nagsalig man siya mismo sa kaya Mariela at isang una. Taga din ganyan si Apple. Bomborlin? Taga din si Apple. Taga Caloocan ni siya Bomborlin, no? So, trinato nakalabot siya kay nakibot kita gani nga kadamo gid sang complainants kag mostly mga Tagalog speaking pa ni Bomborlin. So trinato ganina to kiban Actually, kapon, aran sila sa aton Facebook live bala. Although Yes. nagreklamo silang din sila makaintindi. But tikwa naman kadamo naman diri sa mga nagkuan naton asang mga testimonya para sa mga taga Luzon, tinatalakay ng Bombo Radio Bacolod itong reklamo ninyo against kay Zaila Marie Dalida. We are trying to get her side regarding dito sa reklamo, but wala gyapon. Wala pa rin hanggang ngayon. Sabi ng kanyang ina, hindi niya daw makontak yung kanyang anak. Yes, correct na mo Merlin, no? So actually dito kadamo gid sang nabiktima kung isipon naton. Hindi man sila naton bi Merlin makater kada isa, no? Kay tungod sa may mga specific bing nga mga victims man nga do kadaggo gid bisang na-invest Bomborlin, no? So diri naton kali natukiban ang sa balikan to nato Bomborlin si Mariela, no? Nga sa idalom ni Zaila nga si Mariela Bomborlin also from Caloocan man ni, no? So si Mariela ni kali Bomborlin ang iyan niya na pagwa nga kwarta is 500,000 so naman mismo sa kay Apple, no? Mga Amo na nakadako? Yes, no, do mga 700,000 pesos kid ang iyang napagwa Bomborlin, no. Sus. So do kadako-dako gid. Makasugod ka na balay dali na mahuman na Bombo Andro. Correct. Namin na nga balay Bomborlin ang amo nga balor sang kwarta. So tigin invest or na silibin naton bing ginpagwa ni Mariela kay tungod nga Bomborlin kagabi man ang pagsalig sa kay Zaila, no. But and then after that sa ilalom ni Mariela amo ni sila ni Apple kag so on and so forth may pila pag ka mga persona ni Bomborlin which is nga nag-form sila sa isa ka group chat nga ara ta sila tanan mismo si Mariela Bomborlin ara man da. But ang ini nga mga resellers nga sa ilalom ni Mariela need nila nga kontakon si Mariela para masabat ni Mariela kung ano ang transaksyon nila ni Zaila, no? Okay. Para ma-explikaran ni Zaila si Mariela kag ibalik ni Mariela kung ano ni ang sabay ni Zaila sa mga resellers. Well, amo na ang mambudlay sa Bomborlin, ginatinguan man sa sinibi nga mga resellers nga makontak si Mariela kay tungod nga kinanglan man nila sa mga sabat kag mga explanation. But subong wala gid si Mariela. Nag-order man sila kay Mariela, no? Wala ba na deliver Bobo France? Correct. Yes, amo na Bomborlin kay isa man si Mariela sa mga suppliers man Bomborlin. Okay. Which is nga kung sino pa bala ano man siya kay Zaila, no? Do dito man siya bala naga-order man sa kay Zaila. So amo na Bomborlin na do kung sino pa bala do kadamo man bala sa mga persona ning sa Idalo Manila. But after that si Apple nagpagwa sang kwarta nga balor 50,000 pesos, no? 50,000 pesos nga buya ya sa kay Mariela. So, mo to, si Mariela mismo nagbuya man padulong sa kay Zaila. But, ang transaction before, okay, smooth ang transaction. Do kadamo man Bomborlin sa mga positive nga mga results during sa mga first nga mga transactions. First, second, or third transactions Bomborlin, do ka okay pa. But, sa nagadugay, yes, no, do nagaabot kid, do nagatupa gid bala. Samtang nagadugay ang ilan nga mga transaksyon, do medyo nagamatamat ini nang labo na Bomborlin. Tungod nga do sa ginalauman nila nga basi pa lang bala sa balor nga 50,000, makabalik man makaginansya man dira si Apple. But sadly Bomborlin, do wala gid nagtupa ang ilan nga ginahulat sa kaya Zaila o kung kay Mariela ni Bomborlin. But si Mariela, masiling din na itong Bomborlin, ila man nga ginapangita, subong kay si Mariela, na isa man siguro sa nabiktima man ni Zaila. Missing man, no? But need nila ni isang explanation ni Mariela. Si Mariela nga na, siya naman ang mga ginasukot sang mga buyers. Yes, that's right, Bomborlin. Insakto Kay gid na. mostly, ang kwarta nga gin-order to, ginbayad sang reseller, halin man na sa mga buyers niya, Bombo France.
Correct, no? Do dire siya gid malabay Bombo Erlin man padulong man sa kay Zayla. Kay actually si Mariela may ano man ni siya mo may kinaiya man ni sa Bombo Erlin nga shop which is ka ang mga gagmay man nga mga gusto man magpanugod bala mga resellers pati dira man siya gapwa, no? So ano lang gid Bombo Erlin, no? Alin sa kay Zayla padulong sa mga gagmay nga mga resellers but dugang pagid rin ni Apple sa tong Bombo Erlin. After that time, no, patay ni nila nga pag-contact kay Mariela Subong, do wala na gid, no, do hindi na siya bati Bombo Erlin. Ina-mention na sa ganin nila sila nga group chat, even though ang ara pa siya gapon sa ila nga group chat. Wala yan nag-deactivate. Bombo Erlin, Wala nang deactivate. why gid siya Bombo Erlin, no, do man siya nagka-cooperate bala. Ah. Kaya mismo ang mga ini nga mga resellers between sila nga group chat, do nagahinala man bala. Kay base bala Bombo Erlin, no, sabay ni Mariela, do ano man siguro ginapaminsaran niya man bi kung ano gid man ang natabo. No, at least ni siya guro maghatag man sang concern or sang ilan nga explanation Bombo Erlin. So sa kay Apple Subong, may mga gin pag-share pag si Apple between sa nagakatabo bala Bombo Erlin kay Mariela kay Zayla. Si Zayla kag si Mariela ni Bombo Erlin dugay na ni sila gali kuno nag-akilalahay. Okay. No? Dugay na ni sila but hindi man siling gidbi nga mga nga close friend no, diba siguro kasosyo lang sa negosyo or kung ano pagid ra Bombo Erlin nga mga transactions bi nga nagka-click ni sila or nagaog yun si Mariela kag si Zayla but subong si Apple ni na ano ni sa Bombo Erlin tinguha man sila bi nga pangitao ni si Mariela kag si Zayla, no? Amo nag-mention man diri sa aton si Apple nga may certain person nga or babayi man nga from Quezon City because nga isa man sa Bombo Erlin sa nasiling nato ni nga na biktima man nagpadulong man diri sa syudad sa Bacolod para magpadagat man sa iyan nga concern, no? Kay tungod nga base pa lang bala Bombo Erlin ano ni siya makakuha sa balasang dugang impormasyon para makatimbre man siya Bombo Erlin sa mga taga Luzon, no? Para ma-check gid nila kag matun-an bala Bombo Erlin kung ano gid manibi ang matutod nga nagakatabo between sa ila kag kay Zayla Bombo Erlin, no? So nag-mention man diri sa aton si Apple, no, do kadamo pag ginikili Bombo Erlin sa mga before ning nga mga issues sa sining ano man Bombo Erlin, no, sa sining man nga natabo sa kay Zayla. Indugang diri sa aton ni Apple ang ining istorya may negosyo pag sa kuno Bombo Erlin nga bugas, no? Ang mga dalida? Yes, correct Bombo Erlin, no? Base man na Bombo Erlin sa naistorya ni Apple nga nabiktima man or nautangan sa Mag-Iloy nga related sa bugas. No? May nautang na sila galing nga bugas, not only ba siguro gina businessman bala or negosyo man, pero ba siguro bala Bombo Erlin ang ining nga bugas do ay gid bala nag-click itungod nga ang kuhaan nila bugas, may utang pas lagyapon nga or pending katagyapon ng utang not less than 100,000 pesos. So no mismo sa kilala ni Apple nga naka-istorya siya regarding to this, no? So subong Pero inaya Bombo Andro gwa na yan, no? Sa may ginatanyag ni nila sa mga buyers. Actually Ilan Bombo na Erlin, yung no? utang? Yes, kuha na ina. Pero ano na siya Bombo Erlin, base man sa pagsaysay sa ato ni Apple, do may negosyo man sila mo. Do business pagid man bala nila Bombo Erlin nga amo ni bugas be. Well, do kadamo Kasi Mag-Iloy gini silang naga-pang-scam, Bombo Andro? Well, Bombo Erlin ang sila sa ato ni Apple nang duwa ni sila sang Mag-Iloy, Mag-Iloy gini Bombo Erlin. Ang nagpatigayon sang sinabi nga sa bahin sang bugas niya, no? But wide rin na pinpoint kay Bombo Erlin kung ang ini nga business be or ang pagpangutang nila sa bugas na consider man bi nga isa man sa pagpanunto o kung pagpanginto, no? Pero may pending lang sila nga utang until na nga wala pa bala na amat-amat bibayad. Kay Pero kung gusto siling sang Iloy kagapo, na maya i-proseso naton ang refund. Actually kagagmay man lang sang mga kantidad nga ginapangita nila. Tindi ng refund kay ginapulo palagyuhan nyo man. Mo gani, no? Kaya ang ibang dan Bombo Erlin, di ba kung sa basihan naton sa ilan nga mga ginpagawa nga mga kwarta, do kadagko man, may 50,000, 30,000 pesos. So on and so forth, as nga nagdangat gani sa pila ka 100,000 so pesos na Bombo Erlin. So ang sa kay Apple ni, no, gusto lang gid man ni Apple bala Bombo Erlin matagani sa kausayan kag makasabat man bi si Zayla, no? Kung diin na ni bala nagkadto Bombo Erlin ang ginpromesa ni Zayla nga mga products or ang inibing nga mga items, no? Kay tungod nga
nag-mention pa diri sa aton si Apple, kung ikaw isa ka loyalista ni Zyla Bombo Erlin, may libre ka nga sapatos, no? Very few ang mga tawo nga ara sa circle ni Zyla nga which is nga loyal bisa iya. Ginatagan ng sapatos. Yes, daw man abla Bombo Erlin, no? So may gimpromisa siya ba? That is why may mga nagapakigabato man sa iya. Correct, Bombo Andrew. Yes, Kina may sila mga- guroya, why na sila guroya na scam. No? Nasakam na nila yung kwan, nasakam na nilang libre nga sapatos. Eh ang sapatos magabalor man lang na Bombo Erlin 200, 300 sa bahin man ra nilang pagbaligyae, no? So which is a very Kaya mga class A man lang ni, di ba? Bombo Erlin. Mga imitation man lang ni. Yes, correct yun na, no? So kung mga branded kag original shoes ginaguro ati sobra na tagpila ka libo ya Bombo Erlin ng balor sina, pero ang inabi nga mga sa isang mga sapatos na hindi magbobogoro or magsubra 500 pesos ang inabi nga mga sapatos mo na mo Bombo Erlin ang nga gid mga promesa sa mga persona nga loyal sa iya, no? Mga mga loyalista ni Zyla mismo man na sa pagsaysay sa ato ni Apple. So si Apple nag-mention man gani si Apple Bombo Erlin sa ato, no, nga ginamangkot man siya, sir, nasaan na po yung mga sapatos na sabi ni Zyla, no? So amo nang ako nga pabangkot, amo nang hindi naton gid masabat Bombo Erlin kung sa diin na inasubong, no? Ang nabi nga mga produkto nga ginalauman nila nga mag-abot itungod nga nagbayad sila, until now wala gyapon nag-abot Bombo Erlin, no? So tungod nga kadako na sing ilang gipagawa nga kwarta, wala gid sila may nabaton ni isa Bombo Erlin. Diba na ganit diri mga viewers sa naton, ang ilayang bata amo maning mga victim Yes. from heart. Marami pa po kami dito sa Manila. Anak ko po na scam, 12 years old, 100,000 pesos. Imagine na mo na, Bombo Andrew. Ini mga kabataan na abi, tisubong nga wala man sang face-to-face nga klase. Gusto man lang na nila yang makatuon man sila mag-income bala. Doon negosyo man sila, tibisan bulig mo na yan sa imo nga giningkanan. No? Kung sa imo man niya mismo Tidaso na mo paning naabdan nila. At least simpatiya, gigatan nila bin sa mga minor de edad. Kalabanan dere mga senior high, iba na gani, pa gani nakatungtong sa high school. Pero iti ginadayaw na ton, kay sa ube nila paminsaron, desidido na nga maka-income. Yes, na Bombo Erlin, no? So ako nakita ni Blalagyan Bombo Erlin. Na actually, no, do ginapangitagit si Mariela, no, ng pila ni ka mga resellers Bombo Erlin, until now dito ginapanawagan ni siya Bombo Erlin, no, sa aton diri subong, no, kay tungod nga why gini siya Bombo Erlin gyapon nakapakita, no, kagang iyab lang presensya, ginapangita man sa sinibing nga mga resellers nga gusto man siya makitaan kag mag-resurface man kag man kay Zyla Bombo Erlin. So amo ni si Apple subong problema man Bombo Erlin, no, para sa iya ni nga kay syempre kung tanaw na to Bombo Erlin, si Apple ni isa man bika Iloy man, okay, pag nag-invest man siya para makasiling bala na to Bombo Erlin nga makabatak man bisa kapag doon kitungod nga mo ni kabudlay subong sa sitwasyon naton sa pandemic do halos gid nang apektado, no, biskan sino subong sa aton Bombo Erlin way ginakalikaw sang kini nga problema sa tunga sa pandemic. So para sa ila tinagapangitan isla sang palangitan-an bala para mainugbaka lang gid man bisang kinanglanon sa sulod sa panimalay or para man sila binga ko galingon nga masubo diri Bombo Erlin, no, amo ni ang natabo ang ila ni nga nadangtan nagsalig man sa ka-persona which is in the end Bombo Erlin nga nagpa-disappoint gid sa ila. So para sa ila Bombo Erlin do damo gid akig kag do na init bisa mo ning tabo, no. So paagi man diri sa aton tido panawagan man kita sa kay Zyla gani Bombo Erlin nga magpakita na, no, kay syempre iyang Iloy mismo Bombo Erlin sa ilo sa pahayag sing Iloy nga wala kabalong iyang Iloy kundi na sila padulong Bombo Erlin. Hindi na ako na ma-contact payo pa mga reseller, gina-replyan. Pero paano na maka-reply kay wala na siya sang Facebook account. Magluwas ng gidguro yan, tinagagamit siya dala sang lain naman ng pangalan. Kaya mga supporters to, amo naman ang gina-contact kabala, Bombo Andrew. Yes, posibilidad, ako ginanga posibilidad Bombo Erlin, no. So wala tayo kabalo kung sa din siya na panghigaron nga nagapalipod-lipod dira ako nagapanago. No, kabalo kitang may gina-contact man ni gihapon ang nasiling ni nga or ginaligar nga scammer nga kilala ni kay Zyla Dalida
Bombo Erling. Sige, be, matian lang to ng istorya dere ni Apple. Yes, Bombo Erling. Nung una po kasi, since si Mariela po yung supplier namin, nung una pa lang po, hirap na siya mag-update sa amin. Puro siya pangako na mag-send ako ng tracking, update, latest. Tapos hanggang sa umabot na po ng gabi, kinabukasan, hindi pa siya nagsisend. Tapos, okay lang naman po since wala naman kami magagawa kasi sabi niya, busy naman siya, marami siyang sinisor. Tapos, yun nga po, nung araw naman na bago namin malaman na scam siya, dapat i-ship na yung order namin ng first batch kay Mariela. I-ship na dapat nga. Nag-update siya, nag-post pa po siya. Sabi niya, pupunta siya ng LBC para ipaship na yung mga item na sapatos. And then po, maghapon po siyang hindi nag-update. Hindi, waiting po kami sa update. Hanggang sa gumabi na, wala pa po talaga siyang update. Tapos makita po namin sa my day niya na nag-my day siya, na nag-swimming siya. So, ang totoo po, hindi niya napaship yung item. Nag-swimming lang po siya. E di, doon na nga po nagsilabasan lahat ng issue kasi nag-post na po sila. And then, may mga, yung tracking po na sinasend niya, ngayon lang din namin napansin. Edited po, gawa-gawa lang. Kasi hindi po talaga, yun yung tracking update ng DHL, which is yun yung carrier ng sapatos niya. On Apple, would like to clear lang po, si Mariela at Zaina, matagal na po ba sila magkakilala? Since July pa lang po, since ang first batch na nag-order si Mariela. Okay, so Mariela is also a reseller. Yes po, ni Zayla. Okay, but paano sila nagkakilala ni Zayla? Paano po? Hindi po namin alam kung paano sila nagkakilala. Siguro through online din po. Taga saan po si Mariela? Taga North Caloocan po, Bagong Silang, Phase 4. Okay. Nag-transact din po ba si Mariela sa inyo after she transact with Zayla ko? So and then after, ma'am, ano pa ba yung mga nangyari? Yun nga po, pagtapos nun, nagsilabasan na nga yung lahat ng issue na ang dami na pala niyang na-scam. Oo. Since 2020 pa, meron pa pong issue sa bigas na hindi pa rin nasa-settle. So, ayun. I-clear ko lang po yun, ha? Yung bigas is also with Zayla and Mariela? No po. Through Zayla lang po yun. Kay Zayla lang po yun. Kumbaga lumabas lang din po yung issue na yun. Sila ng nanay niya nun eh. Kasi nag-post din po yung nanay niya nun eh. Ilang kilong bigas? Bago po ata kasi worth 100K yung utang niya dun sa baba, sa tatay nung nakakausap namin. Oo. Tapos po, yun nga, di nagsilabasan na yung mga issue. May ilang reseller po siya na kumbaga loyal sa kanya, naniniwala pa rin sa kanya nung una. Mas pinapangakuan niya na kayo dahil loyal kayo, papadalhan ko kayo ng sapatos. Ganun po. Kasi yung iba, syempre, galit sa amin yung mga loyal kay Zayla kasi pinagtatanggol nga po nila. Tapos neto mga nakaraan lang, si Judeline po, siya po yung nag-direct mismo kay Zayla. Pumunta siyang Bacolod. Okay. Yun. Taga QC po ata siya, punta sa Bacolod. Tapos yung Daniela rin naman po na loyal din kay Zayla. Oo. May nag-buy day nga po siya ng sapatos na pinagdalhan na ata siya ni Zayla ng sapatos. Tapos nagulat kami nitong nakaraan lang, nag-post na siya na nagmamakaawang ibalik ni Zayla yung pera niya. Dahil hindi na rin nagpaparamdam siya si Zayla sa kanya. Tapos ngayon po, wala na kaming update kung nasan si Zayla. Ma'am, Apple, gaano po ba yung kalaki yung gasto niyo po? Sa akin po kasi worth 50K po. Since may reseller din po ako. I know po si Mariela, 500,000 or 700K. So Ma'am Apple, yung mensahe niyo na lang po sa kay Zayla po. Kung marinig naman niya to, sana naman po, maawa siya sa amin kasi kami po may reseller din kami, may buyer din kami. Ibalik na lang po niya yung pera kung ayaw nang talaga mabulok sa kulungan. Kasi hindi po ba siya naaawa? Halos yung ibang nakuhaan niya ng pera, minor pa po. Sana naman po kukuha ng ganong kalaking pera, pamalit sa mga kinuha niya. Sana naman po, ibalik na lang niya. Maawa po siya yung iba. Halos gusto na magpakamatay dahil nga sa mga nangyayari na ganito. Napakalaking halaga niyan. Sana makonsensya naman siya. Yun lang po. Nagsanga-sanga na sila Bombo France mo.
Bombo Andro. Bomberlin. Oo, nagsalanga-sanga na abi sila. Correct. That is why nga kadamo ni ang mga nagareklamo. Correct. So, kung disidido gid ang ining mga biktima, at subong hindi na gid abi nato ni makontak si Zayla. Abat sang iloy niya gapon ano ganin kuno to? Why naga-reply? Why nagasabat sa mga phone call? Correct, Bomberlin, no? So, why na siya nagasabat sa nga kung taugan siya sang iyang iloy, hindi na siya Bomberlin why na siya ga-reply or unattended or inactive na biyang yan nga social media. So, ang iyang iloy nagatingwa man nga kontakon siya. Tiabot ko ganun na-mention niya Bomberlin sa pag-interview nato sa iyang iloy. Nga pasalamat pa sa ganito Bomberlin sa mga resellers nga naga-reply pa ako na si Zayla sa ila. Pero sa iyang bilang iloy, wala na naga-reply ang iyang bata nga si Zayla Bomberlin. Imposible naman na yang ikaw na ginang iloy, hindi ka pa pag-replyan. Nando na ginapasalabi pa yung abyan nga kon yada kaya sa talita lang ginikanan mo ginang imo masandigan Bombo Andro. May nag-comment dre si RM. Sa tatay ko po yan ang minimension nilang bigas. Tiba si mag-iloy ginis lang nga scammer Bombo Andro. Mo ginabomberlin guro ang ang magwagid nga istorya. Ito nga damo ng mga individual ang nasiling na to nga do medyo na biktima na Bomberlin, no? Mismo da ganing iba nga do naguguluwa na ganyan isa sila sa mga nabiktima sa ibanding nga mga size ang mga sa mga transaction bisa nga mag-iloy nga dalida, no? So Bomberlin nga why gid sila mismo nagapasugot bala nga mahipos na lang gid ang ilan nga mga complaints or concerns Bomberlin. Kung sa mga biktima nga ini mas maayo gid kun magtingob sila bala Bombo Andro and they will file large scale estafa. Bato kadri sa kay Dalida kung mayra na diri sa nga probable cause nga makita ang korte or ang prosecutor masaka niyang kaso ang complaint sa korte. And then, paggagwa sa mandamiento de arresto or the warrant of arrest, ang large-scale estafa is non-bailable offense. Hindi ka dali pwede makapiyansa, Bombo Andro. Since kadamo sa ilang mga biktima, pwede gid sila makasik help from the National Bureau of Investigation. Yes. Kung nakilang Bomberlin, mismo ang NBI, nagahulat naman lang sa Bomberlin sa complaints bala, no? Para ma-file ni sang proper nga filing bala Bomberlin kitungod nga kung wala isang mag-file pa sang reklamo ti ang NBI Bomberlin hindi pa niya magpatigay mo lang sang ilan nga operation. So expect may mangisog na no or mag-file na gid sang complaint sa bayan sa National Bureau of Investigation Bomberlin kay not only diri sa aton sa Bacolod but ang Bomberlin ato dito sa bayan sa Manila no NBI Manila Bomberlin ang posible may nga makontak sang diri sa ato no kay tungod kung hindi rin makitaan si Zayla base Bomberlin mag-coordinate man din no ang sa iban din man din nga mga ahensya no para matumod Bomberlin kung sa din na ni subong si Zayla Dalida Bomberlin. Kay ini siya it's either duha sila or siya lang gidabi kay ti siya ang gina-transact sining mga buyers. So ang syndicated estafa is for more or many suspects. Bombo Andro. But since nga damo ni sila yung mga biktima, this is large scale estafa. Right. Correct Bomberlin kay do kadamo na kiti no. While kung isipon ni ganiguro nato Bomberlin ti sobra gini ginatos ka mga persona ang nadala ang nabiktima sang nasiling ni si Zayla Dalida Bomberlin. Okay. Sige, Bombo Andro, check lang naton. Mayroon naman kita dere sang mga giya nga ginahatag dere sa mga resellers. Kay man hindi ni sila matagan isang leksyon kung hindi ka mo mag-file sang kaso. So since nga almost kilalahay naman lang ini sila, pwede ka mo dira magkasugot, magtipon-tipon, and then maghingyo, magpadulong sa opisina sa National Bureau of Investigation para nga masampulan ni nato no. Kaya total gapulo palagyo man na direct kag kuwen patawag ban sang Department of Trade and Industry kasi hindi man sila magatubang bala kaya hindi man ma-contact rin na lang kitaya sa aton last resort ang filing sang kaso kriminal.
Yes, that's right, Bomborlin, no? So dapat kidya may mangita gid sila sa nga paagi bala para mapatigayon na ni Bomborlin kag ma-file na ang complaint nila batok sa kaya Zayla Dalida para ang ilan ning nga problema masiling binaton nga biska pa paano bala Bomborlin ma-solbar na. Ito kada mo gid sa nga ilan ning nga mga problema concerns kay Bomborlin, imagine dati tagpo ya tag pila ka mil linibo ka pesos ni ang ilang gintaya Bomborlin tigaling mo ni no napaslawan sila kay tungod nga amo ni ang ginbuhat ni Zayla Dalida Bomborlin. Okay, sige. Bamba Andrew, thank you again. Yes, Bomborlin, para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo France Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo France Andrew Burgos sa maning ginapanugyan naton dari sa mga tagreklamo since hindi na naton na makita, hindi man naton mahagilap si Zayla. Tapos naging napadulungan na isang Bombo News team ang sining balay dara sa may Procal Sawmill but tiwala darang inyo sining ginareklamo for Luzon areas. Tinry po namin sa Bombo Radio Bacolod na puntahan yung bahay ni Zayla Marie kahapon. However, wala po siya doon. Yung humarap sa Bombo News team is yung kanyang ina. Ang sabi ng ina na si Lloyd Dalida, for sure ilan sa inyo ay nakapag-usap din dito kay Lloyd. Sabi niya hindi niya raw makontak yung kanyang anak. Mabuti pa raw yung ibang mga resellers ay nire-replyan or nagre-reply siya doon. Sinasagot niya yung tawag but doon sa ina hindi, wala raw. Actually pa ito nanakot pa man na mag-suicide. But dito ka badri sa kay Zayla for sure nagapamati kasubong ginalantaw mo ni ang mga reklamo batok sa imo kadabo ka man dira sa pagi pwede man siya makaimo isang peke man nga account para lang makamonitor kung ano mga nagkakatabo. Kung wala man gid sang scam nga ginhimo mo at tubangon mo ini mga resellers katong ibandre na balay nga man nagligad nga kuno na scam man to siya sa ginakwaan niya to sa puno. Ang main supplier gid bala from iban nga mga countries dira or dito man sa Luzon area. Di pakita lang diring transaksyon ninyo? Nga na-scam ka man gitood? Kaya iban diri alin Abril, iban gani Enero ang first order nila Dudugay-dugay kung nagbusong ka ni, nagbata ka na, o nakabata ka na gani. Pero order mo ay payagapon yan nagabot. So kung wala ka man lang nadara sang sala, ato bangon mo ining mga nagareklamo. Si Zayla actually 20 anyos pa lang ni siya, pero teka bilidara na Kung tanan siguro mayara sang paminsaron nga mo sini nga mangin maning kabot kag ginadara para magdako ang imo sini income. So sperte guro nga to ni sini pag-uswag. Pero inaya kon legal lang yang nga pagi. Hindi ka mang scam, hindi ka mang into. Hindi ka man unto, sa mo isig ka pareho. Hindi mo man mabaso lang ining mga biktima. Ado, tinagatudlo manin sa to isang lesson not to trust easily, bala? However, maintindihan mo man ang ining mga supplier, mga resellers, and mga buyers, kung nakuha nila Zayla, kung nakuha mo ang pagsalig nila. Kaya sa unang order, nagpadala ka man Ito syempre, ikaw hindi ka madimat sila nga mas barato ang item. Nag-order sila liwat. Ang ending dari na. Kwaon lang niya ang pagsalig sa mga resellers kag dari namang imang into. Kung tuwag banggit nga na scam ka to kag way ka natagan sang supply to mga item sa undan sa ginakwaan mo gid sa puno. Di pakita ang mga transaksyon Ari ang akon sa nga paggabayad. Kaining mga nagreklamo, hindi lang 5, hindi lang 10, ba't karamo Not just dari sa to sa may syudad sa Bacolod. Kag probinsya sang Negros Occidental, ba't karamo sa mga taga Luzon area. Imagine mo nga nagasto na sila pakadto dari.
tiwa man sa mga nagatubang to sa ila. Sa kay Mrs. Lloyda Dalida, kung ano mga ginatulotaktaning bata mo, ipagwa ang bata mo da. At tumangon yun yung mga nagareklamo nga ni. Actually, hindi lang gani, ikaw mo sa nga bata ang mayara sang kwan sang record nga nagapang tunto, ba't kamo man sila mag-iloy? Tayo, syempre kung ikaw nagdara iloy, imposible man na guro ay kakbalo kung din mo sila bata. Kung desidido ka man gitoon nga magbulig na diri sa ning mga biktima nga ni, kalabanan diri mga minors. Ukon mga estudyante pa lang. Nagaraket-raket man dara kag nagtuon-tuon man nga magnegosyo para nga maka-income. Tingin ding gali ka mo lang na nagkamol da. Why ka mo yung sanggin na deliver nga item? Sa sini mga taga-reklamo banwa, you can file a case against Zyla Dalida. Kung pwede pa malang maklasasuit ka mo against her para mas bakwad ang ebidensya. Tipunon ninyo dara tanan nga mga proof of your transactions, proof nga nakabayad ka mo, and kung kaysa sa mga pera, padala ka mo nagpadala, mayroon na dara sang text message nga ginapadala sa sender nga ang imo nga receiver na claim niya na to ang kwarta. So kung wala pa ninyo dara na erase, na delete ang mensahe, kuhaan ninyo screenshot, magkasugot ka mo nga maglulupod ka mo, and then you file a case against Zyla Marie Dalida. Kung sino man na dara ginapatihan ninyo nga upod niya dere. Parang nga mahatagan ni isang nagakaigo nga leksyon, ini mga koturan naton nga mga bintahoso, kag mga tuso. Kumira man gikamo na dara sa mga bastante ni kati kadamo diri sa mga nagareklamo. In fact, na nagpadala naman kamo diri sang litrato, amo ni ginapakita naton nga proof sang ilang nga transaction. You can file a case, the large scale estafa banwa, which is a non-bailable offense. Hindi ka pwede nga makapiyansa o hindi pwede nga makapiyansa ang respondent diri sa kaso. Dumduman ninyo si Joel Apolinario sang kapabla. Amo man ning kaso nga gin-file against sa iya by the National Bureau of Investigation. Magros sa violation for the Securities Regulation Code, nag-file diri sang large-scale estafa, which is a non-bailable offense against diri sa tong nagpanunto man tong kapangayo sa mga donasyon. Same with Zyla Marie Dalida, kag company niya na dara kung kamo may ragid sang mabakod nga ebidensya. What is the penalty for large-scale estafa? Depending on how it is committed, according to the Department of Justice, penalty for estafa may be, among others, minimum of arresto minor. That is imprisonment from 1 to 30 days to a maximum of reclusion temporal o kan imprisonment for 12 years and 1 day to 20 years. However, when estafa is syndicated, the penalty become life imprisonment to life imprisonment to death. Abo na dere ang mga pina o kan sentensya para sa mga nagkometer sining pagpanunto nga ginakwa lang ninyong kwarta, ginapasalig ninyo, yet wala ka mo isang gin-deliver. Sa liwat of 4 large-scale estafa, kaya tikadamo ka mo dira nga mga biktima, this is qualified for the large-scale estafa, mas mayog yung mera ka mo isang class suit. You can seek help from the National Bureau of Investigation. Kaya mo ba nang panugyan nagkahapon ni Atty. Renwa Baldovino, ang pinuno sang aton nga the National Bureau of Investigation, Bacolod District Office. To you, Zyla, if you are listening, kung ikaw dari mamamatudaan, kung pwede pa malang matubang mo ni sila, istoryahon mo sila. Pumisahan na dara kung gusto mo gidya mag-refund. Kaya man inang pangkamol-kamol na sang kwarta sang iban, una lang ng kalipay mo. No? That is when kung ganegosyo, kita kayuhon tagid.
Di kita magnunto, di kita mag-ambisyon nga magmanggaranon, maladayon. Kaya man una lang na ang enjoy mo dara. Isang tagambay lang na yung kontayo yun, kag legal, bala, way katasang kontra. Siling ganin ni Jack Ma, bala bombo lits. Kung naganegosyo ka, dapat friends mo ida tanan. Kung naganegosyo ka, make sure wala kagidya sang kontra. Because kung friends mo tanan, wala ka sang kontra sa palibot, the sky is the limit sa imong negosyo. Kaya mo na dere, for a person, for the respondent, nga ikaw ang mangin guilty for the large-scale estafa, you'll be facing the minimum of arresto minor imprisonment from 1 to 30 days or maximum of reclusion temporal or imprisonment for 12 years and 1 day to 20 years, and pending the trial of your case, you are facing an non-bailable offense. You will not be allowed to file sang bail. That is why para dali sa mga biktima, mas mayogid kung kamo ang maka-file sang reklamo against diri sa inyo nga reklamo sa ginatawag ninyo nga scammer. Scammer, alleged scammer nga si Zayla Maria Dalida. Sa mga negosyante, darang mga nagapanginto, bala, kung subong nagalo-enjoy pa kamoy. Nagtawon nyo na nga daan ko, basi kamo man ang masunod, bala, dere? 27 minutos ang nakalikat sa takna ang alas San Wabel sa aga. I-check na to na report ni Bomboliano Zil Minardo. Mayara kagabi sang nabiktima sang Andran. Gin sa lakay laniyang ning bata nga 9 years old. Dra sa tubang sang Gaisano City Mall sa may dalan Araneta. Tiga na tumod pa sa gapon dari subong sang Bacolod City Police Station 8. Kung ano ang reklamo o ining salakyan sang nagbonggo dari sining bata nga taga-dara man sa may barangay Singkang. Actually, nagapangayo kayo ni siya dara sa may atubang sang mall. Duhagid kuno sila ka mga salakyan nga nagsalakay sining biktima. Kaya ang biktima doon di maarusan nga sining tsura. Di ba, junon mo nga duha ka mga salakyan ang nag-yod-yod sa iya dara. Sa mga driver ni sa mga salakyan, for sure kabalogi kamo kung mayara kamo yasang nabungguani, di ba? Kung kamo may nasa gaid. Ti araw-araw pang wagin ninyo nakita ang bata. Kay kasanag man sang area dara. Dati suway nga mayroon sang panawagan ng Bacolod City Police Station 8, headed by Police Major Jory Puerto, ang station commander dara sang Station 8. Sa tong driver sang duwa ka lang salakyan nga mo ning nagyud-yud dara sa bata kag ti subong ginalantaw diri dugang bagay nga mga footage of the CCTV camera nga for sure mo ni mga nakaka-capture sa ring insidente. Iba na binaton mga kotorando, wala lang gid konsensya na kabalo man na silang meron to sila na sa gairan. Batyagan mo gani bisan ido lang na sa lakay sang salakyan mo inatagid nga tawo. I-check na to ng dugang mga detalya sa Kalinya with Bomboliano Zil Minardo. Bomboliano sa report. Come in. Yes, sa Bomborlin, patay ang isa ka 9 anyos na bata patapos mabungguan sini isang duwa ka salakyan Bomborlin sunod sa investigasyon sa Bacolod City Police Office, Police Station 8 nga matabok ini ang bata Bomborlin dira sa tubang mismo sa Gaisano City sa Araneta Street, Barangay Singkang Airport. Sa hinali ilang ni mabungguan sa nga puti nga van nga salakyan nga nagapadulong pakadto sa north. Halin siya sa south going to downtown direction area ini sa Bomborlin. Sa pagkatabog sini sa nga bata, may ara pagid nga halin sa downtown o kon north going to south nga isa ka salakyan nga wala na identified kung ano ini klase nga salakyan nalapa pagid ako natapakan pagid ang bata Bomborlin. So bali ko sa bunggo
Yes, pagkabunggo sang isa ka van, natumba na ni ang bata, ang halin sa north man nga salakyan, nalapakan pagidliwat ang bata kung sa diin na Bombo Erlin, kagrabe gid ni ang injury ang na tabo sa bata, madamo sa mga pilas ang iyang naangkon kag sang pagkaabot ato sa DRMO o kon sa mga rescue no, gintan-aw ini ang pulse sa Bombo Erlin, kag declared na ini nga wala na sang signs sang pulse kag breathing ini ang biktima Bombo Erlin sa subong nagapatigayon Abo ni do sa ulo giniguro no, mas pinalapakan na balang ulo niya Bombolyan. Amo gid Bombo Erlin kay daw tabi lang tadi Bombo Erlin sa nagakaon pa nato nga tigpalamati kay ang daw kasudlan sang ulo sini nagagawa kumatan-aw naton sa litrato kagina. So kada ko gid Bombo Erlin sang natamo o kon ana dangtan sini no nga Double sang bata. Double dead ginang bata. O dati sa mga karne lang na bat dribla Bombolyan. Di posible man naguro nga ikaw dara nag-drive ka. Kung nag-drive ka yung focus mo ya ara gidya sa dalan. Di posible man nga way kaya sang way ka gidya ka batyag. Batyagan mo ganing kido ko may ido ka nga kwan nga mabungguan ano pagidayhan ni nga tawo ni. Amo gid Bombo Erlin sa gindalaganan nang gini nila wala nila ginabalikan gini kay ti subong gina-follow up sa mga kapulisan Bombo Erlin ang mga CCTV footage kung may makuha dito sila kay para ma-identify ining duwa ka salakyan nga nagbunggo patay pag makuhaan sang plate number kung posible nga makuhaan kung saan nagman ang kuha sang mga footage dito Bombo Erlin para mabalaan kung sino ini ang dapat manabat kaga nagapanawagan. But for sure may mga nakasaksi man na dara. Ano kuno nga type sang salakyan? Misan auto lang abi or SUV dara, pick up, ano, why gid may mga naka-share? Bombolyan. Bombo Erlin ang na-mention sa ni Police Major Puerto, ang una nga nakabunggo is a puti nga van. Pero wala na identified ang ikaduwa na nga salakyan nga amo nakabunggo pagid sa isa ka bata Bombo Erlin. Ti base may mga yara mandara sang CCTV camera kay masandag manadri ang area mo. Although ati syempre close to ang mall kagabi, but dara nga part sa Araneta ti may mga street light pa na dara ya. Yes, Bombo Erlin, insakto. Masana ginada dira kay ti may isa na da ka fast food nang baligyaan kaga kala ano na da Bombo Erlin, no kadako sang suga o kon kasanag na da ang butlak sang suga. Alin dito sa may taytay gid butong na di sa dalan Araneta Bombo Erlin sa isa ka fast food. So medyo masana ginada wala sang rason nga hindi ini makita ang bata nga nagatabok Bombo Erlin. Amoged. Hindi may bayo pa ni although ang bata nga nito may ginuyatan pang rugby no? Yes, Bombo Erlin, kag sa information nga nakuha is doka rugby boy ini ang bata Bombo Erlin. So may posibilidad man nga base naglingin man ni ang ulo yang nga wala man sa kakita nga may salakyan man nagapadulong kag base posible man nga nagtabok lang sa golpe Bombo Erlin. Ti amo ni nga dan oras base nagasalig man siya bala nga medyo mahawan na ang dalan. Amo Bombo Erlin kay ang ilan ni nga obra dira gapangayo-ngayo ni sa may gaisan no kag dira sa may fast food baligyaan da Bombo Erlin sa tupad sang isa ka mall no kag amo ni gani ang panumdom gid ni Police Major Puerto nga dapat temprano pa lang ining mga ginikanan sang kabataan Bombo Erlin nga dira dapit sa area. Dapat si kupon na nila o kon ati panon ang ilang bata Bombo Erlin temprano pala kay ti alas 10 na ni sang gabi nagalaw-lagaw pa ni sa may dalanon. So amo gini ang natabo Bombo Erlin kaga panawagan gid si Police Major Puerto sa suspeksado ano sa duwa ni driver sang duwa ka salakyan Bombo Erlin nga kung pwede magsungka sila kag buligan ni Bombo Erlin nga mahimos o kon ang galastuhan man sa parte sinisang pamilya sang biktima Bombo Erlin. Okay. Sila nga diri sang isa nato na ka-viewer nagpundo ang unang nakabunggo sa iya kay Kibyas lang ang unang nakabunggo. Ikaduha nga nakabunggo sa iya Starex. Dito na siya nagtabog. Naso ni katatlo pag hindi kali Bombolyan. Mo na ni ang naglapak liwat kag bation gid ang paglagapak. Okay, sige. Thank you gid kay Mama Toledo. Ti imaginein mo na ning gid man ang sitwasyon na niya
kay affected ang ulo niya gino, amo ginang grabe ang pilas. But regardless na dira kung rugby boy man na, ang importante ginpunduhan man tani bala or pwede gindara makasungka ang ining nakabunggo sa Station 8 kaya dito naman ang sa ulunhan na Bombolyan. Amugid na Bombardin, posible nga sang kibyas pa lang, ako napilasan, mas naglingin na ni ang ulo sang bata ni, nadugangan pag isang ikadua nga salakyan nga nagbunggo, ka posible nagtabog siya, kagamo na gani Bombardin ang hambal dira sa nag-comment nga ikatatlo pagid nga dira sa natamaan gid nagid sa nga kabuhi Bombardin so amo ato pa na nga i-follow up kaga chikeron kung pila gid ni kasalakyan ang nagbunggo siya Bombardin. Ano ni kay may information nga do nagadagyang ni sila dira sa dalan basi bala kon nagasalig balang jutay na lang mga salakyan Bombolyan. Kaya posible man na yan kung especially kung may mga ginikanan pa man sila puyo guys kabuhi balaga pangabuhi upod mga ginikanan nila kung ikaw ya ang baang ginikanan ni mo pagpangitaon but ma-info nga do basi kung gahilinampang sila bladra sa ng dalan kaya bangag na sa rugby. Amugid na Bombardin, no? Posibilidad. Ako nadako gina ang posibilidad na Bombardin. So amugid na ang ginapahanugyan sa mga ginikanan sining kabataan Bombardin nga dapat palang temprano o ko na hindi ginila pagpabayaan ni ang ilang mga bata kay ginikanan pa ni Bombardin na claim naman ni gani isang ginikanan o kon nakadtuan ini kay Ari subong sa Abi Funeral Homes ang biktima no nga bata sini pag nakilalaan man isang kagabi sa iyang ginikanan ha Bombardin. Nakapamangkot ka kay Sir Puerto kung nakalibot man sila kagabi kay curfew hours naton 10 p.m. to 4 a.m. mo. Ini kung nakalibot sila for sure nalabayan gid nila na saway ang mga kabataan kay manog 11 na to, di ba? Sang natabo. Yes, Bombardin. So pasado na ako na alas 10 ni natabo during curfew hours with Bombardin. Di ko may mga nagalabay ng mga kapulisan na to, for sure masawayan gini sila. Ilabi ng mga kabataan madulong sa may barangay nila bala sometimes ini masubo man ini but ma-revisit man ang iban nga mga dapat ipatuman bala sa ngaton nga mga otoridad kay ti paro siniyo manugalason sina sila sagwa ti dapat sakop na sang curfew ilabi ng mga kabataan bala Bombolyan. Amugid Bombardin kag dapat kung makita na lang gini sa mga kapulisan dalon na lang niya sa police station Bombardin kay tay kung sawayon ni sila ang iban ton manago la ni o ko na mapuli-puli kuno abi sila nga balay pero pagkadugay-dugay pagaling sa kapulisan Bombardin ara manada sila gyapon sa area. So kung pwede nga din na sila nagatiner Bombardin ang inimang kabataan din sila nagatiner ang iba ni Bombardin sa ilaga tulog lang manada gani sa sagwa sang mall pero suno kay Sir Puerto sa Singkang Airport sa Barangay Singkang ini nagatiner ang bata pero diri sa aton pang nila pang tipunon nila kagidulong dito sa mga pamalay balay gid nila pero kung hindi gid dira ti yung mga ginikanan na lang ang pasabton kati ilan nga responsibilidad mo na kung isang problema sa ibang mga ginikanan kay mga responsable bala ginaitilan nilang bata nila then na ginapabayaan pagpagwasa na maubra naman na sila tapos ang banto napabayaan na lang rana sa may kadalanan dapat gani Bombardin gaan din ni sang ginikanan igtelapangon ining mga kabataan nila kay kung kakisa ibasol talang man sa tanan sa nakabunggo although may sala man ang nakabunggo galing kita man nga ginikanan dapat panumdumon ta man ni Bombardin kay ti ara man sa poderta kaga bata tani sila hambalan ining mga kabataan Bombardin kay ti imposible man nga hindi magpati sa ila no sa siyam anyos ni nga edad ni Bombardin ma-control pa man siguro sang ginikanan. Okay, sige be. Natawan na to ng ilang investigation. Is Bombardin para sa dugang impormasyon kag detalye pamatian naton si Police Major Jury Puerto ang hepe sa Police Station 8. Suno sa investigador ng kanto dito, alas 10 kagabi. Nagtabok ng bata. Nagtabok ng bata, bali ang may nakalipara kung nung nabungguan sa white van.
pakadto ka downtown. Tapos nagtabog ni siya. Tapos may manali sa downtown sa lakyan nga naka-rapak naman siya pakadtuan. Muna nga na patay gining bata. Bunggo sa iya sang puti nga van, sang nagtabog sa may nakabunggo pag ini isa ka salakyan, sir. Oo. Ano nga salakyan, sir? Wala pa ito maano gano'n sa lakyan, kung ano nga sa lakyan. Kay ginapagpapasabong kung may mga CCTV dito sa area. Sir, may identity ka man isang bata, sir? Mayara, ma'am. Ano pangalan? Maybe anyos na siya, ma'am. Bali, ang pangalan niya ni sir, hindi rin naman pag yan, no? Kahit minor. Okay, minor na siya, ma'am. 9 years old. Tapos, sir, anong ginagalagaw na sa sir? Kay curfew hours naman alas 10? Siya ni mga bata, ma'am, ano ka pag ngayon sa may makdo, ma'am? Tambay sa makdo. Dapat na sila. Puti kung mag-abot ng pulsi, dinalaga na sila, ma'am. Oo. Matagad na sa tiyak kay matabok ang isa sa may likod siyang gisa mula rin balay sa Singkang. Oo. Sir, nang na-identify na ni ang mga suspect, sir, na nakabunggo? Wala, ma'am, kay wala man, ano ni, wala ko sa CCTV na nakita kung ano tayong investigador ta. Oo, wala man sang discount discount plate number lang, sir, wala gid may nakahawid o kung may nakakita dira ng mga pumuluyo. Wala gid, ma'am, wala gid ma-identify ang ano, ma'am, plate number. Sir, ano ka grabe na, sir, ang naangkon sang bata, sir? Damo sa kay kadwa sa bungguan mo. Damo ni pati may mga head injury ni siya na sunod sa iban ko no na mangkot sa atang investigador. Doon natakan niya sa ikaduwa nga salakyan nga nagpan sa iya. Wala pa ano, ma'am, wala pa ma-identify ng salakyan. Wala pa ma-identify. Oo. So, sir, ang bata subong liin na ni? Ara sa Abi General Homes naman. Ari sa Abi. So, kabalo naman ni ang pamilya sang bata, sir? Oo, ma'am, kagabi. So, ang inyong investigation, sir, padayon, sa gihapon? Oo, ma'am, kay hinapan pa sang investigador ka mga CCTV. Kasi karon kung makakuha ng CCTV, footage, mano tanin sa lakyan, identify tanin. Oo, sir, yun ang panumdom na lang bisa sa mga kabataan ng galagaw kung gabi kag nang panawagan sa suspetsado, sir? Siyempre, ang aton ng mga ginikanan, hindi man nila ang mga bata dira sa Singkang, ang mga ginikanan daw irresponsible kayo ni. Kay damo kabataan dira. So kung sa patipulong ni Prano pa ni ang mga kabataan. Tapos ang mga nakabunggo, gabay patani kung makonsensya kag mag voluntary surrender na lang para mabulikan tani pamilya nga mahimos ning bangkay nila kag mapalubong. Kung may konsensya to, kagabi pa to tani nagpundo, Bombolyan. Pero diba, si kon nagpulupangita, malang dari Builo, kag mag-surrender man na dara sa may station 8. May rakatabla viewer dara sa may Singkang. May galibot man gid sa amon nga police curfew. Para sa curfew, kaso ginapabayaan lang sila. Kay natamad naman guro mga pulis. Sige dakop kay papulion man na Japon. Ang inobra na nila gali tapos sila suyop, dinagyang na sila dira sa may dalan bala Bombolyan. Siyempre yung galilingin na nagurong ulo nila. That is why sa mga kuturan na to na bala, kung nakita na to ng mga kabataan, ng mga nagapangayo kayo, hindi na lang kita maghatag. Because ginatagan na to sila sang paagi na makabakal, especially mga rugby ni bala. Kung maghatag man kita, hindi lang mga sinsilyohon. Mayo pa pagkaon na lang Bombolyan. Kaya kung mga coins sa kwarta yatag mo, hindi mo mapaktan to kung ano ang ginabakal nila bla? Insakto gid Bombolyan, kaya ang iban ka panigarilyo pa na sila. Pero sining isang biktima Kagainom. kagabi. Yes, ay insakto gid Bombolyan. Ining biktima kagabi, kung makita naton na sa tupad yan nakabutang pa sa battle is ang rugby ini Bombolyan. So may posibilidad yun na naglingin ini ang ulo. Tihaygin. Nagyang ini sila. Yes, kay gakaging niyang utok kung may mag-sige kani ka suyok sang rugby Bombolyan. Do danggit no? Ang utok nila kaging na. Klala mo? Ang dalabla ni Bombo Grace. Pati na yan namin na yung pagkakaging Bombolyan.
Matinig makageng ang utok nila ni sa rugby. Delikado, gid. Sige, kabay pang makakuha na diri sa lesson ni mga ginikanan. For sure, na kayo nulusol, manisabong sila, kaya why nila tabo sa bata nila, kung why nila pabayaan. Galing ba si why gid bala sang concern bala kag pagkabalaka sa mga kabataan nila, kati mga responsable, mga ginikanan niya, alas 5, dapat ang kabataan narana sa balay. Ginalighot mo nang ginapangita mo na yung kanang bata, wala. Amugid Bomboylen kay ti permi nga ginaubra ako na andan na lang nga makapuli man ang ilang kabataan sa panimalay nila kag amo man na permi ang gawi siguro sa nga kabataan ti daw na anad na lang ang ginikanan nga daw ka okay lang permi Bomboylen. Basta yung palabot mo to kay Sir Puerto Hamobol yan, isa sa mga Grab kag Food Panda rider nakakwa sang plate number sang ikaduha nga nakabunggo. Okay. Sige, basta may istorya nila bala ining rider kung napicturean niya man to or tingiban bala kanami sang memory nila madumduman nila isa lang yung lantaw sang plate number para makabulig diri sa ilang investigation. Thank you, Ged Bombolyan. Yes, sa Bomboylen para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Kapag pang sukton na nisang konsensya. Konsensya naman nining duha ka mga driver asang salakyan nga nakabunggo sining bata 9 anyos sa dra sa mayatubang ng tadlong bala. Alapit lang gid sa may Gaisano Grand Mall sa may barangay Singkang kagabi. For sure, nakaibaloman kamo nga mayara kamo sang nabungguan. Kung nakakuha na dira buwelo, you can pwede kamo nga makakadto adra sa may Bacolod City Police Station 8 para nga mag-surrender. Sa kabuligan lang diri nga pamilya bala para sa pagpalubong diri sa may biktima. For sure, nakabalogit ka mo nga timayara ka mo sang nabungguan kay posible man na yang hindi mo mabatyagan nga may nabungguan na kadara nga tawo. Sa na sila yung taga ni batyagan mo gani bisan ido lang nasa lakay mo no pagadayan ni nga tawo nga ni. At sa mga ginikanan man sa mga kabataan bisan dra man na sa may Gaisano or sa din man nga parte sa nga to sa nga syudad itatapon taban sang mayo nga to ni mga kabataan. Kaya pagbusong sina sang Iloy kabalon na siya sang iyang responsibilidad kag syempre ikaw man nga amay tikon hindi ka mo ya gusto magsabat sa inyong responsibilidad sa inyong mga kabataan hindi ka mo magpakighilawas. Kung magpakighilawas ka man adra hindi lang pagpabusong kay hindi kaya desidido way ka sang sense of responsibility bala. Kaya ni mga kabataan gani, pirmi na sila dara. Kung ano man ang makolekta nila na dara, nagikan sa pagpangayo-kayo. Ginabakal nila sang rugby, sigarilyo, makahulubog nga ilimnon. That is why, kabay pa nga magserbe maning lesson para sa aton tanan, meron kata sang anti-mendicancy ordinance bala. Dari sa may syudad sa Bacolod. Gina-discourage gidining paghatag sang sinsilyo or kwarta sa mga nagapakilimos. Kung nagatag man na kita, i-make sure na pagkaon na lang gid tinapay kung ano man nadira. Kaya kung kaysa ni naton mapulong anong ginabakal nila. Di paro sa mga kabataan na gani ginabakalan nila sang rugby. Di pagkatapos na suyo pa sang rugby, sus, ilan ang kalibutan. Di dinagyan sila dira sa dalan nang ending may mga nagalabay ng mga salakyan. Sa mga ginikanan bantayan dagid sa mayo mga kabataan. Kung mga kabataan ninyo ara pa dira sa may Gaisano, tipunan nyo man na antes ang magdulom ang gabi o magdulom ang kalibutan. Ang saton ng mga otoridad kasi maka-roving, maka-patrolya man na kamo kahit mayroon magkita sang curfew hours sa ginapatuman alas 10 sa gabi sa alas 4 sang kagahon, at least ini mga yara pa sagwa kundi masita na tuno kan madulong sa mga pamalay nila. 49 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga.
Kulabon sa naang katon nga tiyempo diri sa papangalagad isang bombohanay big time. Lagi mga impormasyon ka mga balita, bantayan ninyo sa bombohanay sa uto. Manigit lamang sa matudod nga numero 1. Tanay kata sa Lunes sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pre, si tatay.